to the three mentioned by the witness. I believe we are referring to the three TCEU heads at the three terminals, Deputy Commissioner. Ma'am, based on our records, they were relieved because there was an investigation conducted by the Bureau of Immigration sometime in first quarter of 2019. And in fact, the result of that investigation was forwarded to the National Bureau of Investigation for further investigation. So it paves the way for the investigation, and it was necessary at the time to relieve the personnel mentioned in order to allow the NBI and the Bureau to conduct a freehand in the investigation. At yung freehand na investigation na iyon ng NBI Deputy Commissioner ay ibinigay para mag-imbestiga sa mga charges na tumatanggap sila ng pera kapalit ng easy access sa bansa. Ma'am, the investigation sprouted because of the revelation or the expose made by the columnist Mr. Tulfo. to my right, Mr. Ramon Tulfo. And by reason of that, the Bureau ordered an investigation. Thank you. And I will be asking questions of Mr. Tulfo, who was the first to bring these accusations and evidence to public knowledge even last year. Pero mabalik muna ako kay Mr. Mariña. So, completely oblivious po ba kayo sa ganitong mga goings-on? Yung sinasabi ni Mr. Chong at yung sinalaysay ulit ni Deputy Commissioner Javier na there was actually a BI investigation na nagbunsod pa ng NBI investigation on these charges. Completely oblivious ba kayo doon? Madam Chair, I was asked with a question of if I know about the operation of Pastilla scheme, particularly Pastilla scheme. I'm not aware of the word pastillas being used in such an operation, Your Honor. It's true na sa lahat po ng institusyon, meron po tayong mga problema. And this is not the only problem that we have, not only the Pastilla scheme. There are a lot of irregularities happening in such an institution. Kaya sinasabi ko po, yung term ng Pastilla scheme, hindi ko po talaga alam yan. But I would have to admit that ever since I took over in 2016, meron po mga problema na hinaharap ang ating pong institusyon ng Bureau of Immigration that we took action in the first 4 months nung aming pong pag-upo. Kaya po, sinasabi ko yung word na pastillas, hindi ko po naririnig at hindi ko po alam yung scheme na yan. Although I have to admit, may mga problema po kaming hinaharap in terms of irregularities and illegal activities, but not as bloated as what is reported last time by our witness, Mr. Chong. Of course, sir, no? Yung pastillas, term lang yan technical term. So wag po sana natin te-technicalin sa hearing na ito. Ang tinatanong po natin ay yung very serious allegations ng pag-corrupt sa bureau natin na nagbunsod ng investigasyon ng sarili ninyong bureau na nagbunsod pa ng investigasyon ng NBI. And tama kayo, marami pang ibang problema. Yung prostitusyon, kaugnay ng trafficking, kaugnay ng illegal recruitment, ngayon kaugnay pa ng pag-corrupt sa Bureau of Immigration mismo. Gusto ko pong kilalanin at this point yung pagdating ni Senator Duroy de la Rosa. Salamat po sa inyong pagdalo. Sa bagay naman, Mr. Mariñas, yung video na pinakita ko 2 hearings ago, yung si Alex Chong din ang kumuha, that was after your term, correct? Yes, Madam. If I'm not mistaken, it was taken July 2019. So are you saying po na yung mga wrongdoings na yan hindi nangyari nung term mo, ngunit pagkatapos lamang? Madam Chair, if we're referring to the video taken by our witness, if I can be given the chance to expound more on what happened on that video, maybe I can shed some light on the video taken. Can you give your brief point about the video? Kasi bibigyan ko kayo ng oras in this hearing to read your complete 10-minute statement. Pero just particular sa tanong ko, yung nakita po natin sa video, you may share your major observation about it. Pero sinasabi niyo po ba na yung ganyang mga scheme nangyari lamang pagkatapos ng term niyo bilang POD chief?
Madam Chair, for referring to the video taken by the witness, alam niyo po, wala po akong nakitang irregularity doon bukod sa kumuha ng video, which Mr. Chong admitted he himself took the video. He insinuated malice with the intent of discrediting because he did not follow he did not observe the proper procedure of a primary inspection. Makikita po yung video, kaya re-request ko po sana ipakita natin dito. Siya po ang kumukuha ng video sa sarili niya. He did not observe the proper procedure of primary inspection. Pagtanggap niya po ng dokumento, tumayo kagad siya kasi nasa kanya yung video, pinapakita niya na mayroong korupsyon nangyari, which should not be the case. Hindi po yun ang tamang primary inspection and procedure ng bawat immigration officer. Ano kung walang makakakita ng irregularity sa video na iyon? Eh kahit po ako pag bumabiyahe palabas, umuuwi, tumadaan din sa BI, hindi naman ako pinapapasok sa backroom dahil na-check off yung pangalan ko sa listahan. Tapos hindi naman, kahit kung maling travel document man ang dala ko, but of course, bilang mamamayan, dala ko lang yung passport ng ating republika. Pero yung nakita po nating mga di umano turista dyan sa video, na actually papuntang pagtrabaho sa mga POGO companies, walang dalang work permit, pero dahil nga dun sa pagbayad ng pastillas bribe money, no questions asked. Red carpet treatment, no VIP treatment. Mr. Medina, tanungin ko po kayo, sinasabi po ni Mr. Marinas, walang irregular na makikita dun sa video na ipinakita kong kuha ni Alex Chong. Ganon din ba yung impression nyo na walang irregular tayong nakita sa video na iyon? Taken as recently as 2019? With regard to, you have to put it in context, ma'am. Kasi po, may primary inspection, may secondary inspection. With regard to anti-human trafficking, it is precisely the function of the TCEU, the Travel Control Enforcement Unit, to with regard to anti-human trafficking, yung kanya po, tumayo, yung primary inspector is not supposed to stand up. Ang gagawin po niya is i-refer. There are several times po na nare-refer po at tumatayo naman po. And then, meron po tayong 45 seconds rule dyan sa under ng International Civil Aviation Organization. That is the standard given by the ICAO. So, ang ating immigration officer sa primary inspection, ibibigay po yun sa secondary inspector who now decides whether there is human trafficking or not. So, yun po yung proper protocol. Yun yung dapat sinusunod at meron po tayong department order dyan ng DOJ na sinusunod natin, primary, secondary. Meron pa nga po kaming tertiary. Ito yung anti-fraud. Kung may matagpuan na fake documents or mga travel documents na sasabihin natin are forged or fraudulently acquired, those are going to be referred to our anti-fraud. Hindi pa nga human trafficking yung nakikita natin sa video eh. Definitely, it seems to me, may fraud. Kasi ang papasok ay mga Chinese POGO workers, walang dalang work permit, tourist visa lang ang dala. And for the consideration of 10,000 pesos pastillas bribe money, patutuloyin. Meron pang present na listahan na doon i-check off yung pangalan nila. So, again, hindi ko alam kung anong video yung pinanonood nyo ni Mr. Marinas noon, but it seemed, as a lay person sa inyong bureau, highly irregular. May narinig pa po tayong mga conversation no, ng mga tao sa video na huwag kayo magpakita ng cellphone. Dinadaga tayo o may nakamanman. So the persons conversing sa video, alam nila may ginagawa silang irregular kasi nililihim nila. Nagbababala sila sa isa't isa na huwag daw tumingin sa cellphone. Nagbababala sila na may nagmamanman sa atin, dinadaga tayo. And I don't know kung ganyan yung behavior ng mga taong observing the proper protocols. I don't know kung yan behavior ng mga taong tingin nila regular
yung kanilang ginagawa. Kanina po, Mr. Medina, tinatanong ko kay Mr. Marinas kung itong mga wrongdoings ay hindi nung panahon niya, panahon lamang pagkatapos niya. Ibig sabihin, mangangahulugan yan na kung nangyari lang itong mga wrongdoings pagkatapos ng term nila, ay during your term lang. Is this the truth? When we took over the helm of the Port Operations Division, we instituted reforms. We are hearing wrongdoings that made us, the Commissioner, the DOJ, and me, conferred to make policy decisions para po ma-correct yung mga naririnig namin. Kaya nga po binanggit ni Deputy Commissioner Toby Javier that there were investigations. So, kung walang wrongdoing, bakit po kami magkakaroon ng investigation? We're not saying that there is none. Of course there is. That is why we're doing our part. In fact, as early as the first quarter, with the help of also Mr. Tulfo, and even before Mr. Tulfo's revelation, meron po kami mga ginawang investigation. Hindi na lang po nahayag dito kasi ang secretary po at ang commissioner, may mga action pong ginagawa na importante po na ito ay hindi naman sinasabi natin tahimik, pero importante na dapat hindi hayag para maging effective yung mga policy decisions na ginagawa. Yung gusto ko rin pong bigyan ng action. Ang isang irregular po, yung pag-use ng phones. Meron na po tayong standing order as early as February. And then reiterate namin many times na mismo ang paggamit doon sa ating primary inspection ng telepono is bawal. Because it would create an impression nga po at ganyan. May mga listahan, may mga ganyan. Meron pong, totoo naman na meron pong mga ibang list or tinatawag natin yung clipboard na sinisend po ng main office. Like yung sa PUA or yung visa upon arrival. Kasi po, para po ma-verify o ma-confirm ng ating mga immigration officers who are just implementing the visa, ay pinapadala po yan ng main office. Kino-compare po yan. That is why in the last hearing, ma'am, I was trying to look kung ano yung listahan na pinagdid. I'm not saying mali yun or tama, pero may mga several list po na tinitignan. Maaring yun po, yun. Pwede nating sabihin na yun talaga yun. Pero pagdating po sa protocol, hindi po dapat gumamit ng cellphone ang isang primary inspector. Yung mga listahan na iyan, and I think it will come out talaga at the end of our hearings at paglabas ng committee report namin, yung mga listahan na yan talaga ay mali. Listahan ng mga ipapasok ng mga di umano Chinese tourists na nagbabayad ng iba't ibang service fee para sa pagkasangkapan sa iba't ibang visa, dumadaan sa mga sindikato, sa mga kasabwat nilang travel agencies, at sa ilan mga tiwaling BI officials and personnel natin. There's a lot more going on. Sinulat na dati ni Mr. Tulfo mga ebidensyang binibigay sa komiteng ito ni Alex Chong, and that cannot be soft pedal, no? Alex, yung video ba, regular ba yung na-record mo doon? Regular bang protocols at pangyayari iyan? No, Your Honor. Exactly, bakit ko ni-record yun is para ipakita sa buong sambayan ng Pilipino kung ano ang nangyayari sa loob ng Bureau of Immigration. At nakikita naman po natin ngayon. And kung may wrongdoing kahit bago ng term nyo, Mr. Medina, dapat alam ng dating POD chief din, di ba? Yes, ma'am. Yes, dapat alam ng dati, dapat alam ng kasalukuyan. Ang daming open secrets ngayon. So, gawin nating of official record para ganap na mandato ang BI na tuluyan ng linisin ang sarili niya. Mr. Marinas, mukhang yung mga ebidensyang ilalabas ng aming komite
magko-contradict po sa statement nyo na wala kayong alam dito sa pastilla scheme na ito. Incidentally po, sinong SOJ ang nag-appoint sa inyo? I was designated, Your Honor, in 2016, July or August by the former Secretary of Justice, Vita Aguirre. Secretary Aguirre. And so 2016 nga kayo naging POD chief, month of July. Yes, ma'am. Si SOJ, dating SOJ Vitaliano Aguirre, nag-issue po ng Department Circular 041 dated 15th August 2017. This Department Circular grants the POD and the SOCU, yung Special Operations Communications Unit, the power of review, assessment, and preparation of orders on all requests for issuance ng visa upon arrival, o VUA. So, napaka-makapangyarihan. Actually, si Commissioner Morente, nung nakaraang hearing, had to agree kay Senator Amy. Nung sinabi ni Senator Amy na parang naging lame duck tuloy yung commissioner dahil napakaraming kapangyarihan na vest sa POD. Ikaw po yung POD chief nung Department Circular 041 series of 2017 ay in-issue, di po ba? Yes, Your Honor. So wow, no? You were really favored. Incidentally, sino po yung head ng SOCU nung 2017? Your Honor, we have two heads in the SOCO unit. One is the person processing the documents for the applicants, and the head of the SOCO airport, which receives the documents for the incoming passengers. So do you confirm that the head of the SOCU is your father, Maynardo Marinas? At the main office, Your Honor, yes. Deputy Commissioner Javier, hindi po ba nakakabahala na ganito? Mag-ama po. Mag-ama ang nangangasiwa sa review, assessment, preparation ng visa upon arrival. Ma'am, for the record, I'm not the Deputy Commissioner in charge of airport operations. But sir, you are the highest ranking BI official here, and in lieu of Commissioner Morente, may I ask you that question? But to the best Di ba of nakakabahala yun? I can, to the best of my knowledge, I can offer you an answer. Pag ganyan po, kasi nagre-recommend po kasi, it's going to be approved by the Commissioner. So there's a recommendation who is going to be the head of the SOCO in the airport and in the main office. And in fact, the visa upon arrival is ultimately approved by the Commissioner upon recommendation of the Special Operations and Communications Unit at the main office, and it's being implemented at the airport through the visa, through the SOCO, which is, as mentioned by Mr. Red Marinas, designated for the airport operations. Pero hindi ba nakakabahala na yung dalawang unit in charge sa buong VUA, instead of the commissioner, ay mag-ama? Mag-ama ang nakaupo dyan. Hindi ba nakakabahala yon? Sabi nga ni Commissioner Morente, lame duck sila. Hindi ba nakakabahala na mag-ama ang nakaupo sa dalawang unit na effectively nire-render na lame duck ang commissioner ng bureau? Ma'am, I would say that there would be some kind of outside of the norm because there is a father-son tandem, but if there's no interference or intervention in the actual performance of the work, I think there would be nothing unethical in that particular. Because it so happens only that they are both working in the Bureau of Immigration. Alam nyo, di ba? Outside the norm nga eh. Para mga makaiwas ng impresyon at yung aktual na intervention, ay iniiwasan nga natin sa gobyerno dapat yung conflict of interest, di ba? And as the committee report of this committee will show, there was, from the outset, conflict of interest na isang dahilan na nagbunsod nitong maraming problema ngayon ng ating mga kababaihan at mga batang naapektuhan nitong POGO operations.
May I ask and I will, to reiterate, I will allow Mr. Marinas to read your statement in a few minutes. Just one question before I allow that. Ma'am, from the highest ranking person here from the DOJ, I'm sorry, yes, Attorney Coronel, also the Executive Director of the IACAT. So, thank you so much for your presence, no? Dahil sa susing papel ng IACAT sa pagpigil ng trafficking. Hindi lang yung outbound, where you've already made some progress in the past years, pero inbound din na tinitignan natin ngayon. I will repeat the question, ma'am. Hindi ba nakakabahala na mag-ama ang nangangasiwa? Sino mang mag-ama yan? But it so happens, it's the Marinas father and son. Hindi ba nakakabahala na mag-ama ay nangangasiwa, nagre-review, sa review assessment preparation ng VUA? Alam ko, decision po ito ng dating SOJ, pero good policy ba yan? Kasi parang may problema talaga sa check and balance. Is that a good policy, Attorney? Thank you, Madam Chair. Your Honor, there are several policies in place in government wherein we make sure that conflict of interest are avoided and that there's, for instance, the rule against nepotism. So in this instance, I think if there is a way that those two offices are not in any way will be influencing another, then there's no conflict of interest in that instance. But in the bigger scale in terms of matter of delicadeza, there might be some instances wherein it's not a good practice or it doesn't look good, especially in government wherein we try to give that impression that there's presumption of regularity at all times. I completely agree, Attorney, and thank you for making that of record. Now, Mr. Marinas, I will allow you to deliver your 10-minute statement to the committee. Please proceed. Thank you, Madam Chair. Good morning, Madam Chairperson and members of the committee, distinguished Senator, and fellow resource persons. Ako po si Mark Red Marinas, 44 years old. I started my career at the Bureau of Immigration in 2003 as Clerk 2. In 2009, I was promoted to Immigration Officer 2, assigned at the different terminals of NAIA In 2014, I was again promoted as the Bureau's District Chief for the province of La Union and Ilocos Sur. I was posted in these two provinces until I was designated as Acting Chief of the Port Operations Division in July 2016, and in April of 2018 as OIC Deputy Commissioner in the Bureau of Immigration. These two positions I held until my resignation in October of 2018 to pursue another venue or avenue in public service. I'm thankful to be given this opportunity to shed some light in this Pastilla scheme, alleged to be a modus in a very massive scale by which immigration officers extort money from predominantly Chinese tourists. If you please, Your Honor, allow me to go straight to the point and address the video that was presented by Mr. Allison Chong. A video which Mr. Chong admitted he himself recorded. Ito pong video na ito was clearly taken with malice with the intention of making it appear that VIP treatment is being accorded Chinese nationals in exchange for money. Ito pong video na ito ay produced, directed by, and starring role na rin po si Mr. Chong, where an ordinary, innocent standard procedure in the course of primary inspection of arriving passengers was twisted to suit his intention of passing it to the committee as evidence of corruption. Hindi po ganito ang nangyayari at hindi po ito ginagawa ng ating mga immigration officers. We have procedures in place which our frontliners adhere to. But Mr. Chong's personal records will show that in the past, he was found guilty of an administrative offense and was suspended for 3 months for not following the set procedures. It is for this reason that I'm requesting, and if you please, Your Honor, I hope the committee would later allow the showing of the video again so I could explain this further.
The BI Commissioner, Commissioner Morente, in his statement before this committee during the last session, said that he is aware of some irregularities happening for some time. I too became aware of this when I assumed office as acting POD chief in 2016. During my first 4 months, we tracked down, took action, and started dismantling this kind of operation. We transferred and reassigned quite a number of immigration officers to different postings. We could have continued doing so, but towards the first quarter of 2017, the government removed the augmentation pay of immigration officers. This resulted in a crisis in the Bureau as we were deluged with resignations and leaves. About 100 immigration officers resigned and some went on leave. Long queues of passengers at our airports, both in the arrival and departure areas, were shown daily in the media. Hence, the efforts of cleansing our own ranks had to take a second place, and instead priority was given to continue serving our passengers. We could not afford to do a reassignment or reshuffling of our airport personnel at the time, as the operations will be paralyzed. We constantly requested for approval of additional organic personnel that we were able to achieve during the second quarter of 2018. By sheer will and dedication of all the immigration officers who stayed on in an almost crippled operation, we were able to do our jobs, surpass this challenge, and serve our travelers and guard our borders. By the way, Mr. Chong, if I remember right, was one of our immigration officers who went on leave for 5 months during the time of crisis of the institution. Having survived this crisis, the Bureau went back and continued to institute programs not only to make the processes more efficient, but also to curb corruption. Hence, we now have the e-gates, which limits the interaction with our immigration officers, quarterly reshuffling of personnel to also limit familiarization with the workplace and fellow employees. It was also during our leadership when the Philippines was upgraded to Tier 1 status in the Trafficking in Persons Report of July 2016, in accordance with the Trafficking and Violence Protection Act of 2000. Previous to 2016, we were in Tier 2 status for 5 years. To date, the Philippines still maintains its Tier 1 status. Operation Janus, the largest single interception in the history of Bureau of Immigration, of about 177 Indonesian nationals using fraudulently acquired Philippine passports, is another achievement during our time. At present, under the leadership of Commissioner Morente, programs and reforms continue to be implemented in the Bureau, resulting to successful raids, arrests, and deportation of unwanted foreigners and illegal POGO operators. Thank you for allowing me to state just a few of our humble achievements. Marami po pa yung mga achievements at kung inyo pong mamarapatin, I can furnish you a copy, Madam Chair. Gusto ko lang pong ma-stress na ang mga empleyado po ng Bureau of Immigration ay hindi ho naririyan para magpayaman. Ako daw po ang nag-appoint ng mga heads ng different units at the airport. Your Honor, I have no appointing authority as acting chief of POD. I merely endorse their appointments on the basis of their experience, knowledge of operation, people management skills, and because they have my trust and confidence. Based on the affidavit executed by Mr. Chong, there's no proof of any wrongdoing by these 3 people I recommended. Lastly, it deeply saddens me that the Bureau of Immigration, the institution which me and my family have faithfully served for more than 70 years without any derogatory mark, was dragged in this mess. The reputation of the tireless and dedicated men and women of the Port of Operations Division has been tarnished and their jobs are in jeopardy. I can only hope that my presence here today can somehow shed light and mitigate the unjustness of these accusations. To Mr. Allison Chong, as we dig deeper in finding out your real motivation in spewing these lies, bear the thought that you have weakened the very institution that protects our borders by causing untold demoralization among our ranks.
Thank you, Mr. Marinas. Dalawang punto lang bago may intervention si Sen. De La Rosa. The committee takes note, even in previous hearings, dun sa problemang nagsimula noong first quarter 2017, kung kailan tinanggal yung augmentation pay, yung just na augmentation pay ng immigration officers. At posibleng pumasok din ito sa recommendations sa aming committee report in terms of na yung ating mga public sector employees sa buong gobyerno, pati sa Bureau of Immigration, ay dapat karampatan sa serbisyong ibinibigay nila sa ating bayan. And the second point at this point in the hearing tungkol sa trafficking. For one, Attorney Coronel of the IACAT well knows the progress that IACAT has posted in terms of improving our global status in curbing outbound trafficking. Yung kailangan pa nating mas sugpuin ay yung inbound trafficking na nasa puso din itong resolusyon na dinidinig ng aming komite. So before I proceed, Senator De La Rosa. Thank you, Madam Chair. Listening to the statement of former Immigration Officer Marinas, dito naman kayo, marami man kayong mga taga-BI nandito. I just would like to give you a piece of advice. Tayo sa law enforcement, pareho lang tayo, immigration, saka police. Kahit anong litanya mo dyan na accomplishment na sinasabi mo, it will only take isang rogue immigration officer or policeman to bring down the whole institution. Kaya nga, kahit nasabi mo, sa police, tuloy-tuloy shabu ang nahuhuli, but isang police lang, isang ninja cop lang na mahuli, kahit na 5 grams lang na shabu ang nahuli sa kanyang posisyon, sira pa rin ang buong kapulisan. So pareho na rin yan sa inyo, sa immigration. Kahit na ilang libo ang accomplishment niyo dyan ng mga kung ano-ano accomplishments. Isang pastillas lang na napicturean ni Mr. Chong, sira na kayo lahat. So, dapat mag-ingat tayo sa ating trabaho. But more so na ang ating presidente, ating Pangulo ay talagang galit na galit sa korupsyon. Kailan pa ba tayo kikilos ng ikakabuti sa ating imahe para sana may pagbabago naman before matapos yung term ng ating Pangulo. Yun lang, I am not prejudging you na talagang totoo yung pastilla scheme na yan. In fact, I suggested to Madam Chair kung pwede yung sinasabi mo na video, pakita natin sa screen dito para malaman natin yung pastillas na yan. But yun lang sa akin, sana mag-ingat tayo lahat. And before kababalik Madam Chair, tanungin ko lang sana yung sino bang highest officer ng wala si Commissioner Morente, ikaw Attorney Tobias, Javier. How far, gaano ka lawak yung inyong administrative powers over your hearing immigration officers? Sa BI level lang, kaya ba nyo disiplinahin yung mga hearing personnel pag may nahuli kayong magawa ng kalokohan? Mayroon po kaming board of, thank you sir for the question. Mayroon po kaming board of discipline sa Bureau of Immigration, internal machinery for disciplining our employees for violation administratively. Gagawa po ito ng investigation in accordance with due process, procedural due process. Tapos whatever comes out of the investigation po, pino-forward yan sa Department of Justice. May recommendation po yung Board of Discipline whether to dismiss or suspend or ano pa mang sanction ay pwedeng ibigay or impose doon sa erring employee ng immigration po. So Department of Justice will decide whether to follow the recommendation of the Board of Discipline. Ang Commissioner po, kung sa tingin niya mayroong probable cause or prima facie case, pwede po siyang
i-assign mo na yung empleyado na maaring nagkasala sa isang pwedeng ibalik dun. Kung galing siyang airport, pwede siyang ilagay sa main office. May doon muna siya, siguro i-freeze muna siya sa isang division doon pending investigation. Yan po ang power ng commissioner. Pwede siyang mag-assign by way of personal order. Madam Chair, thank you, Atty. Javier. Tinatanong ko yan kasi parang it appears na totoo kayo sinasabi mo, lame duck yung commissioner as far as his treatment towards his airing immigration officers. Dahil nga ito, I will give you an example sa PNP. Pareho lang tayo, parang bureau. Bureau kayo ng DOJ, ang PNP, bureau ng DILG. But the chief PNP has the power to hire and fire its personnel, lalo na yung airing personnel. So, pag nakita niya after due process, nakita niya dapat tanggalin itong pulis na ito, tanggal niya kaagad. And yet, andun pa rin yung pang-abuso ng mga kapulisan. How much more sa sitwasyon ninyo sa Bureau of Immigration na you don't have the power to fire dahil nga highly consolidated, centralized, doon sa DOJ yung power na yan. So dapat, Madam Chair, I think it's this humble representation, sama natin sa committee report na dapat ibalik. Ewan ko kanino ba tinanggal, kaninong time niya tinanggal yung power yan? During the time of Secretary Aguirre or Secretary Dilema, na masyadong concentrated doon sa DOJ lahat ng powers ng mga bureaus niya. Your Honor, yung disciplining power po talaga nasa charter po ng Bureau of Immigration. Sa Commonwealth Act 613, which is a very antiquated law way back 1940s. So, ganun po talaga yung scheme of things doon sa aming batas, sa Bureau of Immigration law. That's why we have pending bills both in the lower house and in the Senate for the modernization of our immigration law, including the proposal to give the commissioner and or the board of commissioners disciplining power over the employees. Thank you. Para mag-follow up natin yan, can you submit to this committee kopya ng bills ninyo na gusto nating palakarin? At sa opisina ko na rin, please give me para tutulong ako dyan to post for that bill. Thank you, Madam Chair. Thank you, Senator De La Rosa. And for the record, sinabi na rin ng komite natin, because Senator De La Rosa is also a member of the Senate Committee on Women and Children, sinabi na po ng komite nung nakaraang hearing na susuportahan namin yung pag-modernize nung batas na nagre-regulate sa Bureau of Immigrations, both in terms of yung powers, yung proper powers vested sa commissioner, at pati doon or sa appropriate na batas, yung tamang compensation sa mga immigration officers. Kasabay na rin Senator De La Rosa nung pagtaas natin halimbawa ng salary grade and therefore compensation sa mga public health sector nurses natin. I learned na tama po ba salary grade 11 lamang ang ating mga immigration officers. So definitely that is something na mako-concern kaming lahat dito sa Senado na tignan when modernizing the law and the Bureau itself. Gusto ko lang pong i-acknowledge yung presensya ngayon ni DOJ USEC Emilien Villar. Welcome and thank you for your return to our hearing. Counterpart ko po, Sen. De La Rosa, si USEC Aglipay Villar, nung sila dati ang chair ng House Committee on Women. And the committee really values yung anti-trafficking work na ginagawa nyo ngayon pati sa IACA. Mr. Chong Alex, can you explain the status of your admin case? Your Honor, yung admin case ko po, it was, tama po, si Mr. Red Marinas, it was a 1-month suspension over a, if I remember correctly, no, yung balikbayan visa yan eh. Yung, kasi walang proof yung, dumating yung mag-asawa, actually, ang haba no? Briefly na lang, please. Briefly. Dumating yung mag-asawa, if I remember correctly,
yung Italian husband niya, hindi sila magkapareho ng surname. So, hindi ko binigyan ng balikbayan visa. Kasi kailangan ma-prove mo na mag-asawa sila eh. Kasi ano yan privilege. So, inadmit ko naman into our country, giving the 30-day visa. Ngayon, yung mag-asawa pumunta sa main office para lang magpa-amend. Ibig sabihin, kung dala na nila yung, let's say, marriage contract nila, proof of marriage, para lang ma-adjust yung visa ng asawa niya, maging 1 year. Ngayon, dun sa admin case, hindi ko na po papahabain, wala ngang complaint dun. So, from my point of view, it was mere harassment. Ang sabi ng lawyer ko, at that time, 1 month lang naman, tanggapin mo na lang yan kasi mas marami ka pang makakaaway kapag nilabanan mo pa. So, yun po yun. Pero tama po si Sir Red Marinas, na-suspend po ako, pero 1 month. And in short, yung admin case mo, walang kinalaman sa pera, walang kinalaman sa bribery. Wala po, Your Honor. Alright, salamat. Could I turn now quickly to ask Mr. Tulfo, whom I must acknowledge for the record, bravely exposed this issue nung ang focus pa lamang ay yung palabas ng bansa for human trafficking. So, first question, Mr. Tulfo, pwede ba kayong mag-comment dun sa statement kanina ni Mr. Red Marinas? Natatawa nga ako eh. Kasi kabaliktaran, yung sinasabi niya na sinabi sa akin ni Mr. Chong. And sir, you posted, no? You posted a very interesting photo in social media Yes. where you called Mr. Maynardo Marinas the syndicate godfather and Mr. Mark Red Marinas the syndicate heir. Ano po bang ibig niyong sabihin dito? Mag-ama po sila eh. Ayaw ko kung bakit po wala dito si yung protector nila, si former Secretary Aguirre. Si former Sec Aguirre ang protector nila ng mag-amang Marinas? Yes, but quoting yung pong sinabi sa akin ni Mr. Chong. And while I have you here before the committee, Mr. Tulfo, sa column nyo naman sa February 25, 2020, nitong taon lamang, Opo. sa Manila Times, sabi nyo, may chartered helicopter na ginagamit ang mga taga-BI para iabot sa isang top official ang kanyang share of the loot. At ang probinsya ng top official na ito, sabi nyo, ay 6 hours away from Manila. Are we speaking about the same top official here na kababanggit nyo lamang Opo. ngayon? So, sino po yung top official na yon? Si former Secretary Aguirre. So, siya po yung binibigyan ng kanyang share of the loot sa pamamagitan ng chartered helicopter sa probinsya nilang 6 hours away from Manila. Mulanay, town of Mulanay, Quezon Province. 6 hours from Manila. Mulanay, Quezon Province. Sa pagkaalam niyo po, anong koneksyon nitong top official na ito kina Mr. Marinas? Sinabi ko na po kanina, siya po yung protector ng sindikato. Base po doon sa report sa akin ni Mr. Chong. Thank you, Mr. Tulfo. Mr. Marinas, actually since naipakita na din naman itong photo, tanungin ko po kayo tungkol sa ibang mga tao, no, sa photo na to. For one other, no, do you confirm na Chief of Staff nyo dati, si Mr. Fidel Mendoza? No, Your Honor, he was my staff assistant. Staff assistant nyo si Fidel Mendoza. Kino-confirm nyo po ba na si Mr. Mendoza ay may rank na security guard? Yes, Your Honor. So may rank po na security guard, ginawa nyo sa reports ko, ginawa nyo Chief of Staff, sabi nyo ngayon, may rank na security guard, ginawa nyo staff assistant. Your Honor, when I was designated acting Chief POD, we can check the record that the personal order of Mr. Fidel Mendoza was staff assistant, who assists me in all my documents, in all my meetings.
and all my outside the office meetings at lahat po ng kailangan namin sa opisina. Not as my chief of staff. Pero ang rank nila ay security guard. Yes, Your Honor. Well, that is confirmed. Deputy Commissioner Javier, bakit po ulit tinanggal si Mr. Fidel Mendoza sa airport at nilagay sa main office? Binanggit niyo po kasi iyan nung nakaraang hearing. Mayroon pong pending investigation sometime first quarter po ng 2019. For the record, saan po aktual na naka-assign si Mr. Mendoza sa ngayon? Sa ngayon po sa bagong personal order na nilabas ni Commissioner Morente, nasa Administrative Division na po siya ngayon. Nasa Administrative Division. Mr. Marinas, binanggit nyo nga po sa statement nyo kanina, you resigned in 2018 to run as mayor in Muntinlupa. Tama po ba yun? Yes, Your Honor. Can you tell this committee how much you spent in the campaign? At this point, Your Honor, I cannot recall, but I submitted my statement of expenditures during the last day with the COMELEC, and it's under oath, Your Honor. Maybe we can request, but at this moment, I do not recall the exact figures of how much we spent. Magkano po yung ni-report nyo sa SOSE, if you can remember, Kung po estimate? matandaan kung magkano po ang nilagay namin, that was almost 2 years ago, Your Honor. So yes, the committee will request that information. Magkano po ulit yung sweldo nyo? Ano po yung salary grade nyo? At the time that you left At the time that I left, Your Honor, I had the item of Immigration Officer 2, which has a salary grade of, I think, 13, I think. I do not recall, Your Honor. Just one step ahead of Immigration Officer 1. Sen. De La Rosa. 13,000. Salary grade 13. Salary Ang grade matatanda ko po. So yung anong, magkano yun? Yung salary 30? Siguro po mga 24,000. 24. Plus the augmentation pay. Kaya lang nawala naman po nung time namin 2017 up to third quarter of 2018. Thank you. Thank you, Sen. De La Rosa. So, with salary grade 13, 24,000 pesos a month, plus augmentation until nawala yung augmentation. So, 24,000 a month. Pero nakatakbo kayo bilang mayor. Mr. Marinas, nagsasubmit ba kayo ng SALN noon? Yes, Your Honor. Did you submit your SALN for 2018? Kung kailan kayo nag-resign sa Bureau? Sa tingin ko po, nakapag-submit po ako ng 18 before I left the Bureau. Well, kasi po ayon sa records namin, hindi po kayo nag-submit ng SALN noong 2014, 2015, 2016, at saka 2018, for the record. And sir, that is a violation of the Code of Conduct for Government Officials, ang hindi po nating pagsumite ng SALN. Madam Chair, if I may explain, yung Briefly, pong please. aking 201 file, when I was designated as Chief POD, nawala po ang 201 file ko. Hindi lang po ako nag-iisa. Hindi ko natatandaan ko, dalawa po kami. Ang kinuha po ang 201 file namin at wala po sa personnel. It's not only my statement of assets and liabilities, but my whole file in the personal section of the Bureau of Immigration, nawala po. Hindi yan na imbestigahan? Hindi ko po alam kung ano po ang ginawa nila. Nalaman ko na lang po, wala na po yung aking 201 file. Very mysterious. Paano nangyari yun? Attorney Javier, wala pang investigation na ginawa tungkol dyan? Nawala yung mga files ng opisina niyo? I think at the time, sir, I was not yet, I'm not yet Deputy Commissioner. Pero hearsay lang po kasi narinig ko lang na nawala nga. Yung may mga nawalang files sa
You know, sir, the position of Port Operations Division, the chief, is a highly coveted position. So, posible pong nangyayari na politika sa loob, baka something would happen somewhere. Yan ang problema. Simpleng papel lang yon, mawala, hindi natin matugunan. How much more yung corruption na nangyayari sa bureau ninyo? Maliit na papel nga, hindi masikaso. Nawala. Paano yung corruption? Paano mabantayan yun? Pag ganun. Sir, maybe we could ask I'm not laying the He blame used to on be you. a personal division. Kakapasok ka lang. He used to be the kakapasok chief ko of lang. personal division. Sino bang personal division? Used to be the chief of personal Sir division. Medina. Maybe Yeah. he could say something about it. Please. Yeah. Sometime 2016 it happened, and we made a report on that. In fact, the staff in charge of the 201 file made a report and showed that some individuals took the 201 files of Mr. Red Maria. I think 4 others. At the time, it was an evaluation stage, and I think meron pong perma doon kung sino yung kumuha. May perma. So matrace niyo kung sino. Yes, sir. Nandun po sa files po ng 201 files. Basta, for the record, Mr. Moreñas, hindi ikaw nagutos noon na tanggalin yung record mo doon. Hindi ikaw nagutos. No, Your Ah. Honor. Hindi po. Tuloy natin. You are under oath, ha? O mamaya, sasabihin nung pumirma doon na ikaw nagutos, pinakuha mo doon yung pinapahugot mo. Tuloy lang natin. So, for the record, hindi ikaw nagutos. Please, Mr. Medina, bigyan mo itong komite ba na ito ng record kung sino yung kwan para next hearing, Madam Chair, I suggest, patawag natin yun. Bakit ganun? Nawawala yung record ninyo. Yes. Thank you, Madam Chair. Thank you, Senator De La Rosa, at gagawin po natin iyan. And of course, di ba, lahat tayo nang nagtatrabaho sa gobyerno, kahit pa mawala yung 201 file natin, hindi nawawala yung obligasyon natin mag-file ng SALN taon-taon. Ordinaryong empleyado nga ng Bureau of Immigration, I'm sure nagpa-file kayo ng SALN, lalo na dapat yung mga opisyal natin. And for the record, no, sabi ko nga na there's no data available sa pag-submit ng SALN nyo, Mr. Marinas, for years 2014, 2015, 2016, and 2018. But just looking at year 2017, kung kailan nakapag-file kayo ng SALN, yung stated amount ay 5,545,000. Samantalang yung kay Mr. Fidel Mendoza, na to his credit, taon-taon nag-submit ng SALN, for that same year, 2017, kung kailan kayo na acting chief POD ay nag-file in the amount of 5.5 million, si Mr. Mendoza na security guard 2 ay nakapag-file ng 9,906,000. Sobrang isa na namang misteryo. Bakit ganon, no? Mas mataas pang na-file ng isang security guard na sa pagkaalam ko ay chief of staff nyo, sabi nyo ay staff assistant, mas mataas pa kesa sa isang acting chief Pero, POD. Madam Chair, at least nag-file, Sen. ha? De La Rosa. At least nag-file. Kahit na questionable 1 yung out of amount, 5 years. at least nag-file. Yes. Okay. That's right. Kumpara sa security guard, chief of staff, or staff assistant na nag-file taon-taon for 5 years. And for the record also, para sa ating komite, yung si Mr. Maynardo Marinas naman, na head ng SOCU, ay hindi rin nag-file ng SALN years 2017 and 2018. So again, the aid ng isang security guard, chief of staff, or staff assistant. Ang heads ng POD at ng SOCU na nakuhaan pa ng kapangyarihan ang mismong commissioner ng Bureau. Mr. Mendoza, nandito kayo, di po ba? Mr. Fidel Mendoza, can you confirm po na yung item nyo ay security guard 2? Yes, ma'am. Yun po ang item ko. At ano po ang salary grade nyo? Salary grade 5 po, ma'am.
Salary grade 5? Yes, ma'am. Magkano po magkano buwan-buwan po ang SG5 na sweldo? 11,000 po, pero meron nga po kami dating augmentation pay. So, pareho lang po kasi yung augmentation pay. So, more or less, 11,000 plus augmentation, Mga 20 po, ganun. So, 20, opo. isang buwan. Opo. Thank you. Total of 20,000 a Hindi po, month. 31 sorry. po. So, yung 11K na sweldo ng salary grade 5, plus yung dating augmentation ng 20K, Yes. so mga 31,000 a month. Okay po. Okay, ano po yung trabaho nyo bago kayo pumasok sa bureau? Galing po ako ng Japan. Seaman po muna ako, Your Honor. 4 years po akong nagbarko. Then, nag-Japan po ako for 10 years. So, umuwi po ako 2003 from Japan. So, doon po ako nagtrabaho ng matagal sa Japan. So, para lang klaruhin na natin, no? Yung item nyo ay security guard 2, pero ginawa kayong chief of staff ni Mr. Marinas, tama po ba yon? Staff po niya ako nung pagpasok po niya noong 2016. Magkasabay po yung PO namin. Sinabihan niya po ako na kasama niya ako. Nagpapasalamat po ako dahil as yung item ko nga po as security guard, pinagkakatiwalaan nila. So, yung sa akin po ay designation, hindi ko naman po, basta lumalabas na lang po yung mga order na meron po kasama po, yun po yung ano ko po, hindi ko naman po pwedeng tanggihan nyo, kundi pasalamatan na lang po yung mga nagbigay sa akin ng ganung pagkakataon. Kahit po sinasabi nila na ang item ko ay isa sa mga mabababa sa bureau. So, salamat po at ako'y pinagbigyan nila ng ganung pagkakataon. Ginawa nga po ba kayong chief of staff ni Mr. Marinas? Hindi po. So, ano po yung naging position nyo sa kanila? Staff niya po ako, lahat po nung minomonitor ko po yung mga staff niya namin sa POG, plus yung mga meetings po niya, pinapa-remind ko po sa kanya, kasi kasama niya po ako sa mga meetings. Pero sabi po ni Mr. Chong, kayo ang kanang kamay ni Mr. Marinas. Tama po ba iyon? Hindi ko pa masabi na kanang kamay, basta lagi, kasi po, malaki po siguro ang tiwala niya sa akin, kaya pag may mga gano'n po, kasama niya po ako lagi. Kung saan po yung mga meetings niya. Sige na, hindi na kanang kamay, hindi kaliwang kamay, basta katiwala. Katiwala po. Ganun po. You're trusted man, Yes, trusted guy po. of Yes po, Your Honor. Fred Marinas. Opo. Thank you. Thank you, Sen. De La Rosa. So, SG5, Mr. Mendoza, security guard, pero 7.8 million ang net worth nyo? Meron po akong construction na may part-time po ako na nagsasabkon po ako sa mga kaibigan ko na mga general contractor. So yun po ang source of income ko po sa labas. So kaya po siguro may konting ipon. Dumating po pati po ako from Japan, meron naman po akong konting na ipon. So yun po yung pinag-umpisa ko sa construction business ko. At ano po ang role nyo sa Pastillas operations? Ay, hindi ko po alam yung pastillas. Kaya katulad po na nabanggit nila kanina. Ngayon, nung last year ko lang po nalaman na may pastillas po pala. Last year, 2019 nyo lang po nalaman ito. Hindi, last year po. Nung pong nakaraan. Nung Last po year. nalaman yung pastillas na sinasabi nila. So, the committee will recommend a lifestyle check on BI officials. Kay Mr. Chevy Chase Nanyong, kayo po ba yung nasa video na ipinakita namin dito sa mga nakaraang hearing? Good morning po. Oo po, ako po yung nasa video. Ano po yung designation nyo nung petsa nung video na iyon na June 2019? Na designated po ako as member ng Travel Control and Enforcement Unit. TCEU po. Anong ginagawa nyo exactly? Actually, kayo yung gusto ko po sanang kwento sa committee. Anong ginagawa nyo batay sa designation nyo sa TCU? Pwede nyo ba kaming i-walk through? Ano yung totoong regular na protocol sa TCU? Na-assign po ako ng TCU
Ang trabaho po ng TCU na verify ng purpose of travel and travel documents ng mga passengers na nire-refer ng primary inspectors na aside po sa secondary. Ayun po, gumagamit din po kami mga gamit, tools, gadgets para sa pagpakonduct po ng aming trabaho. Mga computers, laptops, mga panilit, yun po yung ginagamit po namin. Anong ginagawa niyo sa video mismo? Gaya rin ng ni-request ni Sen. De La Rosa, ipalalabas namin a third and hopefully last time. So sa video na ito, inaayos lang no, na maipakita namin ulit yung video na iyan. Ano yung ginagawa nyo sa video na iyan? Yun sa video po, nagkakandak po kami ng secondary inspection. At para sa, yes, Sen. De La Rosa. At para sa secondary inspection, meron kayong hawak na prior list na pinadala sa inyo. Ayun, Mr. Nanyong, i-walk through nyo kami. Anong nangyayari dito? Anong ginagawa nyo rito? Ayun po, sa video na po yan, nag-refer po ang primary inspectors, yung officer Chong, dila niyo po yung pasahero dun sa amin. Ang secondary inspector po, binibigyan po kami ng power mag-decide kung hindi ma-decide ng primary inspector yung pasahero kung sila po ay karapat dapat makapasok sa bansa. Tinitignan po nila kung valid po yung passport, visa, and may return ticket. Hindi po nila ma-decision yung within 45 seconds, may 45 seconds lang po silang gawin yun. Kami po yun na-check. Yun po yun. Ano yung hindi madesisyonan ng primary inspection dito na kailangan dalhin sa inyo sa back room, sa secondary inspection? Saka ano yung listahan na yun? Prior sent listahan ng mga pasahero na dun chine-check against yung papasok. Yung listahan po na sinasabi ni Officer Chong, hindi ko po exactly maalala kung ano po yun kasi iba-iba pong listahan ang hawak po ng isang TCU member. Meron pong listahan na tour groups, meron pong listahan na BOA, meron pong listahan ng mga delegates galing sa iba-ibang embassy. Mga alert list po din po ang galing po sa iba-ibang intra-agency. So, sino nagbigay sa inyo ng mga listahan ng mga pangalan? Saan galing yon? Yung sa tour groups po, meron po kasing tour leader na may hawak po ng listahan pag dumarating. Isa lang po ang listahan po. Inon, binibigay po sa amin ng isang tour leader yung listahan. Yung sa mga alert list lang po, galing po sa amin yung mga superior. Ano yung mga conversation nyo dyan na huwag kayong titingin sa cellphone nyo? May nagmamanman, dinadaga-daga tayo. Ano yun? Your Honor, yung sinabi ko po na huwag tumingin sa cellphone kasi meron po kaming office memo na huwag titingin sa cellphone ang primary inspectors. Dinadaga-daga kayo? Hindi ko po alam kay Officer Chong kung ano po yung daga-daga, pero hindi ko po sinabi yung daga-daga. So, yung pinaka, to use the word kanina ni Senator De La Rosa, yung pinaka-misteryoso pa rin ay hindi maalala. Alex, ano yung listahan na nandun nag-appear sa computer? Listahan ng mga pangalan ng mga Chinese incoming di umano turista with flight numbers, flight times, dun sa isang screenshot ng Viber chat group, meron pang photographs. Ano yun? Regular ba yun? Yung pong listahan na tinitingnan ng TCEU at that time, nandun po yung listahan ng mga nakatimbre na Chinese passengers na nakapagbayad na para makapasok sa bansa natin nang hindi dumadaan sa masusing inspection at parang yun nga, madulas. Sorry. So yung secondary inspection, at least dito sa backroom na ito, hindi siya dahil hindi makadesisyon yung primary inspector. Siya ay para i-confirm na talagang nasa nakatimbreng listahan ng mga incoming Chinese
tourists? Yes, Your Honor. Kami pong mga primary inspector, no, malalaman naman namin yan sa primary inspection kung yung particular pasahero na yan, tulad yan is public charge nga yan, magpo-fall siya under Section 29A5. So may basis po yan sa batas. Ibig sabihin, i-refer namin yan, bakit public charge? Kasi baka most probably magtatrabaho yan dito. At pag tinignan nila yung findings niyan, sigurado nga na worker yan dito either sa POGO or sa construction. Kaya nga may listahan. Kasi pag may listahan, hindi na yan tatanungin. Diretso na tatatakan yan. Bakit nandun sa loob yung listahan? Dahil nga, at that particular point in time, kumalat yung NBI sa airport, nagmamanman. May additional instruction pa nga dyan eh. Ang sabi, tatakan nyo na lang. Kasi pag masyadong maraming nire-repair dun sa loob, pinapasok dun sa holding area, tapos marami rin lumalabas, ang tawag dyan, lulutang, makikita nga, mahahalata ng mga NBI agents nung time na yon. Kaya nga po ako kumuha ng spy pen at that point in time, kasi andun sa loob, talagang maipapakita ko talaga kung paano nangyayari yung modus. Yun lang po yun. So yan yung panahon na ongoing yung NBI investigation na na-spur ng internal BI investigation. Yun po, Your Honor, yung in-expose po namin ni Sir Montulfo. Nagka-response naman po yung gobyerno natin. Kaya lang hindi talaga siya mapasok sa loob. Kasi nag-i-evolve talaga yung operations ng sindikato eh. And by the way, no, Alex, 2020 ngayon, so by 2020 ba ngayon, mayroon pa ring Viber list sa phone? Sabi kasi ni Mr. Nanyong na bawal na tumingin ng phone. So meron pa rin bang Viber list ngayon? Meron po, Your Honor. At saka, ano ko lang ito. February yan, pagkatapos ng ban, meron pa rin mga pumapasok. Pero, ngayon, ano naman, mga Vietnamese, mga, Myanmar. So, tuloy-tuloy yan. Tapos, pag masdan yung maigi, may 12 hours doon sa baba. Nag-auto-delete yan, yung mga chat na yan, para hindi ma-screenshot. Tapos, minsan, pag nag-screenshot ka dyan, lalabas sa lahat na nag-screenshot ka. So, anong ginawa ko? Pumunta ako sa lugar na, like sa CR, doon ko pinipicturean nung isa kong phone. Kaya ayan po yun, yung group na yan. Bago, nung pumapasok pa ako yan, kasi hindi na ako nakapasok after nung na-expose na nga ito. Yan po yung pinaka-latest, February 2020. So hindi pala tama na bawal lang tumingin ng phone kasi meron pa rin ganito mga list. Yung nasa left side, January 2020, itong nasa gitna at right side, parehong February 20, may Happy Valentine's Day pa. So sobrang current, no? Up to a few days ago. Sen. De La Rosa. Yes, Madam Chair. Balik lang ako kay Chevy Chase Nanyong. Bakit dun sa video na yun, parang masyado kayo allergic sa cellphone? Parang takot kayo sa cellphone. Bakit, anong rason? Your Honor, meron po kasi kami standing office memo na bawal po talaga mag-cellphone ang primary. Primary. When you say primary, sila po yung mga nasa counter na i-clear po ng passport. kasama ninyo, tao ninyo? Kasama po sa opisina, nasa secondary po ako, sila po yung nasa primary. Ang mga nagtatatap po ng passport. Pero ako regardless about kung anong laman ng memo na yan, about cellphone, nakikita ko kung wala kang tinatago, bakit ka matakot sa cellphone? Kung transparent ka, ikaw, halimbawa, napansin mo na si Mr. Chong kumukuha ng cellphone doon, ay nagbibidyo. Halimbawa, nahuli mo, granting nahuli mo. Alam mo, kung wala kong tinatago, sabihan ko, Mr. Chong, ito, gusto ka mag-record? Record mo lahat. I-open ko sa'yo. I will not hide.
anything, transparent ako, ipakita mo ito. Pero sa nakita ko sa video, parang takot na takot kayo sa cellphone. Hindi naman po. Nire-remind ko lang po sila na bawal po gumamit ng cellphone sa counter. Bawal. Pero ako regardless, dapat transparent tayo para walang pagdududa ang taong bayan sa ating lahat ng transaksyon na ginagawa natin, lalo na kay BI, yung iwasan natin yung ganun. Yun lang, Madam Chair. Kahit hindi ako pulis, kahit ordinaryong mamamayan ako, kung makita ko yung video na yun, tapos makita ko yung mga nakasulat doon na cellphone, para bang mag-isip yung taong bayan na may tinatago itong mga tao na ito. Bakit ayaw ng cellphone? Sige, yun lang. Thank you. Thank you, Sen. De La Rosa. And mukhang sa primary inspection, yung computers ang ginagamit. Doon nag-a-appear yung mga listahan. Sa secondary inspection, ito, dyan ginagamit yung mga cellphone na ito. Moving on po kay kina Mr. Comia. Nasaan po si Mr. Comia? Mr. Comia. Sa huling hearing po namin, nagpalabas nga ako nitong video for the second time, no, kung saan yung isang TCEU employee, si Mr. Nanyong nga, sa Terminal 1, kung saan kayo yung TCEU head, nag-check ng pangalan ng mga Chino sa isang master list at ang nasa list ay approved for entry sa Pilipinas. Alam niyo po ba na nangyayari yung ganito, Mr. Comia? Hindi po, Your Honor. Hindi niyo alam. Hindi daw alam ng boss mo ang pinagagagawa mo, Mr. Nanyong. Ilalaglag yata kayo ng boss niyo. Your Honor, ang sineset po namin list nung time na yon, hindi ko lang po maalala, pero iba-ibang klaseng list po ang nandun. Mga travel, mga tour groups, mga alert list, mga listahan po ng mga delegates ng iba-ibang embassy. Pero kung ano-ano mang mga listahan chine-check nyo, kayo lang gumagawa nun, tama ba? You were acting on your own. Hindi po, Your Honor, nanggagaling po sa opisina po yun. Aling opisina yon? Nanggagaling po sa office po ng superior po namin yung listahan. Sino pong superior nyo? Supervisor po namin yung time na yun. Sino pong supervisor nyo ng mga time na yon? Your Honor, hindi ko na po maalala kasi paiba-iba po ng shift ang supervisor. Pero yung pinaka-boss nyo sa lahat, sa Terminal 1, TCEU, ay si Mr. Comia. That time, Bakit that time? Nagpabago ba ang boss ng TCEU Terminal 1? na hindi ko po maalala kung narinig na po si Sir Comia nung time na po yung nakuha yung video. So, hindi maalala ni Mr. Nanyong ang tungkol sa listahang ito. Can you shed light, Mr. Comia, bilang kayo yung boss ng TCEU sa Terminal 1? Your Honor, meron nga po mga listahan like delegates, like ASEAN delegates, BUA, and alike. Pero that time, hindi na po ako yung TCEU that time, Your Honor. Tinignan na po ng komiteng ito yung VUA earlier dahil yan ang kinasangkapan para sa trafficking na mga inbound women bound for prostitution. At ngayon tinitignan po namin yung pagkasangkapan sa mga tourist visa natin para sa mga illegal na POGO workers. Sen. De La Rosa? Gusto ko lang i-point out, Madam Chair, na nakukumpiyos na tuloy ako. Ito na sa baba, nagsasabi, na-require sa taas. Tapos yung naman nasa taas, sabi, hindi na-require. So, who is who? Anong klase ng organisasyon ito? Kung, I'm confused. Kung anong klase ng organisasyon sa baba nagsasabi required, sa taas. Ang taas nagdi-deny. Sige lang. Let the hearing continue, Madam Chair. Thank you, Sen. De La Rosa. Mr. Comia, kina-confirm niyo po ba na nirelieve kayo sa pwesto niyo nung mid-2019 bilang TCEU head? Opo, Your Honor. Mr. Guevara, nasan po si Mr. Guevara? Kino-confirm niyo po ba na nirelieve kayo sa posisyon niyo bilang TCEU sa Terminal 2 mid-2019 din? Yes, Your Honor.
And last but not the least, Mr. Binsol. Saan po si Mr. Binsol? Mr. Binsol, kino-confirm niyo ba na nirelieve kayo bilang TCU Terminal 3 Head mid-2019? April 2019, Your Honor. April, so a little earlier. Alex, sina Mr. Scomia, Guevara at Binsol ba ay members ng mga Viber groups na iyon? Specifically po yung Viber group na nasa counters, wala po sila doon. Meron tayo yung, I think meron sila yung sariling Viber group na NAIA Timbre Central ang tawag doon. It could be different name. Ando doon yung mga TCEU, pati yung mga head, pati yung mga suppliers ng mga yung mga Chinese. So doon, ang pangalan ni Mr. Glenn Comia dati, GC. Kaya nga sila yung mga nabanggit ko eh. Kasi ito yung mga main suppliers talaga. GC halimbawa, tapos si Sir Bien Guevara naman, nabanggit siya dahil hindi as a supplier, but because siya may hawak ng Terminal 2. And under din niya yung mga ibang TCEU doon na nagpapatakbo rin ng pastillas operation. Pero hindi ko siya binanggit as supplier. And then si Sir Den Binsol, DB naman siya. Tapos yung after po ng exposure namin ni Sir Montulfo, yan nga, mas nag-iingat yung sindikato kasi hinahanap nga po kung sino yung nag-feed ng info, sino yung nagli-leak. So nag-iingat sila, yung GC naging orange, tapos yung DB naging XYZ ata yung pangalan. Pero yan, ganyan po. Part sila ng Viber group, meron yon. May sinulat akong diagram nun na from that TCEU, Timbre Central, yun yung mga pinaka-trusted nila eh. So pinifilter nila para yung mga counter, susunod lang, may Viber group pababa, susundin lang ng counter lahat ng mga pangalan na nandoon without seeing exactly kung kanino galing yon. Kasi nag-iingat na nga sila eh. After po ma-expose dun sa columns and sa Facebook page ni Sir Ramon Tulfo. So yun yung source, yung Timbre Central na iyan, ang source ng mga listahan na di ma-identify ni Mr. Nanyong kung saan galing. Galing dun sa Timbre Central. Ayun, since TCEU member po, si Mr. Nanyong, may access po siya doon. Mr. Comia, member ba kayo niyang Timbre Central or kung ano man ang pangalan niya na ibang Viber group kesa sa counters? Kayo ba yung GC? Kayo ba si Orange? Sa pag-alam nyo, bakit po kayo ni-relieve mid-2019? Your Honor, hindi po ako member ng Viber group na yun. Wala rin po ako alam sa sinasabi ni Mr. Chong, GC or Orange. Sa pag-alam nyo po, ba't kayo ni-relieve nung mid-2019? Meron na pong ongoing investigation, Your Honor, regarding sa post po ni Mr. Tulfo. We were given show cause order regarding that article, Your Honor. At alam nyo rin po na subject din ng investigation yung issue ng mga supplier ng mga Chino na parang bagay lang ang mga tao. Yung term na suppliers, alam nyo na bahagi yun ng investigation. Parang wala po akong nabasa dun sa show cause order, first time. Mr. Guevara, member po ba kayo nung Timbre Central bilang TCEU sa Terminal 2? Alam nyo ba yung suppliers? Kayo ba ito? At alam nyo po ba bakit kayo ni-relieve nung mid-2019? Your Honor, I'm not aware of that Viber group. I was relieved for the same reason. There was a pending investigation against us, Your Honor. And Mr. Binsol, kayo ba si DB na naging XYZ? Alam nyo po ba yung member ba kayo ng Timbre Central na nagdi-deal sa mga suppliers? At anong alam nyong dahilan sa pag-relieve sa inyo noong mid-2019?
Your Honor, ngayon ko lang po narinig yan, yung sinabi ni Mr. Chong na Viper Group. Narinig po ako regarding dun sa investigation dahil sa report ni Mr. Tulfo. Deputy Commissioner Javier, bakit po ba talaga na-relieve yung tatlo, sina Mr. Scomia, Guevara at Binsol, nung early or mid-2019? The Board of Discipline conducted an investigation and the result came out sometime in May 2019. Then, yung result po pinorward sa Department of Justice. For which reason, I think the Department of Justice issued department order requesting the NBI to conduct an investigation. So pending such investigation, to go deeper into the alleged expose, the expose of Mr. Ramon Tulfo, those involved in those being investigated were relieved from their positions, from their posts, and they were and the new chief of TCEU was appointed by Commissioner Morente sometime in June 2019. Sino pong new chief ng TCEU noon? The incumbent now is Ma'am Timotea Barizo. At ano po yung naging resulta nung BI investigation nung panahon yon? Kung bakit naghingi pa kayo ng NBI investigation? Ma'am, this is just based on the record because I was not part of that the Board of Discipline then. There were the allegation on the alleged human trafficking happening at the NAIA was not further investigated by that committee due to the limited time given to them by the commissioner under the letter of directive. So they recommended that in view of the significant time needed for them in order to ferret out the truth insofar as that alleged human trafficking issue is concerned, it needs a specialized task force or body to conduct further investigation. So that's the recommendation of the Board of Discipline to the Department of Justice, for which reason I think the Department of Justice ordered the NBI to conduct in-depth investigation. I'm glad na ginawa yun ng BI kasi yung human trafficking na yan talaga ay isa sa pinaka-mabigat na krimen laban sa ating mga kababaihan at ating mga bata. Sa pagkaalam niyo po, Deputy Commissioner, nagpapatuloy pa rin yung DOJ investigation na iyon tungkol sa anti-trafficking issues. Opo, ongoing po yun, especially with the involvement of IACAT for outbound passengers. Insofar naman po sa incoming passengers, mayroon namang, kaya nga, importante po yung TCEU, the Travel Control Enforcement Unit sa airport, kasi yan po talaga yung unit in charge to monitor the inbound passengers, especially foreigners po na pumapasok dito sa ating bansa. Mr. Comia, pasensya no, you're eating, but if I may interrupt you, saan po kayo inilipat na mula nung nirelieve kayo as TCEU Terminal 1? Si true na inilipat kayo sa anti-terrorism unit? Your Honor, we were floating po for a while. Ngayon? Sa na po, admin division po, main office, Your Honor. Mr. Guevara, saan po kayo inilipat? Your Honor, I was transferred to the Seaport Operations Section, Your Honor. And si Mr. Your Honor, yung latest, Binsol. Your Honor, yung latest personal order ko po sa admin division. Kay Mr. Ortañez po, yung overall TCEU head. So, kayo po yung superior ni na Mr. Scomia, Guevara at Binsol. Nililib din po ba kayo noon? Madam Chair, yes po. Meron bang kahit aling activities ni na Mr. Comia, Guevara at Binsol na nag-arouse ng suspicions ninyo nung panahong iyon? Wala po, Madam Chair.
Napanood niyo po ba yung video nung TC employee na si Mr. Namyong na nag-check ng pangalan sa master list? Bilang bilang overall TCEU head, maitanong ko sa inyo, no? In what universe is that acceptable? Wait, ma'am, pakiulit po. Polipuro. Kasi parang alternate universe kung saan pwedeng mangyari yan, na may present na listahan mula sa isang sinasabing sentral, no? Yung timbre sentral, then pumapasok sa computer ng primary inspectors. Ang alam ng secondary inspector ay, well, hindi alam ni Mr. Nanyong saan galing yung listahang iyon. Pero nandun yung pangalan ng mga pasahero, flight numbers, flight times, at sa mga Viber screenshots of which we have February 2020, yung iba ay mayroon pang mga photographs. Acceptable ba to? Ma'am, wala po kasi akong personal knowledge, pero yung sinasabi po ni Mr. Nanyong na meron po mga list like yung travel group ng visa, yung buba, meron po talaga lumalabas nun, ma'am. Meron talaga ano po? Meron po talaga list ng mga travel group, yung darating isang Chinese, marami sila, tapos isa lang yung visa nilang pinipresent. So yun po, chinecheck po yun kung valid po yung mga visas nila. Yes, for sure. Pero kung mga incoming workers papunta sa POGO operations o iba pa, kung construction, na dapat priority ang mga Pilipino manggagawa. Sinasabi po yan ng Senate Committee on Labor kay Chair Senator Joel. At lalo na kung itong mga pumapasok, kunyari tourist visa ang hawak, pero dahil nagbayad ng 10,000 pesos pastillas bribe each, hindi na po yan ordinaryong listahan. Hindi po ba? Ma'am, just to clarify lang, ang alam ko po, yung mga Chinese na dumarating na with tourist visa, ma'am, they can be converted naman po to working visa. Dadaan po sa main office to apply for working visa. Dadaan sa labor and everything. Yes, they can be converted. Pero, ang problema, may pagsuhol pa sa ating ilang mga kawani at ilang mga opisyal sa bureau na dapat for no monetary consideration na ganyan, ay talagang either papapasukin or hindi ang isang totoong turista, hindi yung papunta sa POGO operations. And well, you know this better than me, sir, kasi kayo ay tagaloob ng bureau. Ang dami pa pong ibang mga ulat na hindi pa nga nadidinig ng komite namin, ni ng ibang mga komite dito sa Senado, na ang dami pang kabit na mga eskema dyan. Once makapasok yung tao, gamit yung isang visa ng ating republika, pati yung mga ulat na mga illegal na operations sa mga passports mismo nila at sa iba pang mga legal documents natin. Shocking talaga. And I'm sure outside this hearing ay nababalitaan din ng marami kung hindi ng lahat natin. Nakakatawa lang na lahat po kayo so far walang personal knowledge pero ang daming screenshot, no? Ng mga Viber list, merong pang video. Tapos kayo pang mga boss ay hindi alam. It's really very, very hard to believe. As I have been saying from the start of these hearings. Mr. Magbuhos, Mr. Albao, Mr. Borja, Mr. Lopez, Mr. Robles. Sabi po, saan po si Mr. Magbuhos? Sabi po, kayo po, supplier ng mga Chinese nationals na pumapasok sa Pilipinas. Saan po nyo kinukuha yung mga pangalan ng mga Chino na ito? Ma'am, Your Honor, hindi ho ako supplier ng anumang Chinese. Yes, and De La Rosa. So anong sinusupply mo? Yung list, hindi ko nagsusupply ng list? Ng list, hindi ho. Hindi po, hindi rin. Wala ho akong sinusupply.
Actually, interesting na maitanong nyo, Sen. De La Rosa, anong sinusupply. Kasi dati, ibang nationality naman ang binibiktima. Kaya, Salamat, Sen. De La Rosa. Mr. Albao, saan po nyo kinukuha, nasan si Mr. Albao? Saan po nyo kinukuha yung listahan ng mga pangalan ng mga Chinese na sinusupply? Ma'am, like what Mr. Magpo said, wala po akong list or sinusupply na Chinese. Mr. Borja? Nandito ba si Mr. Borja? Wala sila. Mr. Lopez. So, kayo po, saan nyo kinukuha yung mga pangalan ng mga Chino? Wala rin po, Madam Chair. And Mr. Robles, saan po nyo kinukuha yung mga pangalan ng mga Chino? Your Honor, wala po akong kinukunan. Pero pag minsan siguro may mga complaints na na-hold, may mga complaints especially yung airlines, yung embassies, no? Na minsan delegation nila na-hold doon. Nirereklamo nila yung mga naho-hold na mga nasa ganito mga listahan ng mga Chino. And to be specific, listahan ng mga Chino na iniimbestiga namin ngayon na ang dala ay tourist visa lamang, pero dahil nagbayad sila ng tig 10,000 pesos na pastillas bribe ay pinapapasok sila, no questions asked. Ganun po. I don't know about the list, no? Pero yun yung I'm talking about my personal experience to that, na marami nagko-complain about the arbitrary exclusion. And in fact, can I submit my letter to Mr. Marinas dated March 31, 2017 about the arbitrary exclusion, and this is based on the complaint by the Chinese embassy about the exclusion. Yes, Mr. Robles, please submit that letter to the committee. Salamat. Tignan namin kung kaugnay ba o iba pang issue iyan. And for the record, dahil binanggit niyo yung Chinese embassy, sumulat ako sa Embassy of China, sa ambassador, a few weeks ago, na humihingi ng kahit anong impormasyon nila o suporta sa ongoing investigation ng komite namin. And as of today, as of this noon, unfortunately, wala pang reply mula sa ambassador o sa embassy ng China. So, Alex, dinideny po ng apat na tinanong ko na alam nila itong mga pangalan na kinukuha, na mga sinusupply ng mga Chinese nationals. How sure are you na itong mga individual na ito ay suppliers talaga ng mga pangalan ng mga Chino? I am 100% sure, based on personal knowledge. Ganito po kasi yan, Your Honor. Kami pong mga nasa front lines, itong mga foot soldiers. Gaya nga po nung sinabi ko kanina, nung nag-evolve na yung sindikato, meron niyang listahan lang para sa frontline. Naka-filter yon. Yung mas detailed na listahan, nandun nga sa TCEU, yung central nila. That is why pinangalanan yung mga may hawak ng mga Viber groups, yung mga admin. Kasi sila mismo yung nagta-transact with the bosses. Kasi kami mismo, wala kaming direct contact sa kanila eh. Kahit ako, wala akong direct contact. For example, kaya Sir Dennis Robles, diba? Pero, alam niya ng lahat, lalo na, bibigyan po kayo ng particular example. Mayroong mga Chinese passengers na hold yan dun sa TCEU area na pinakita po sa ating video. Pag wala sa listahan,
Adi anong mangyayari doon sa pasaherong yun? Hindi ba dapat i-exclude? Ang nangyayari, paghihintayin mo na yung pasahero doon sa loob, maghihintayan ng attorney. May tatawag ngayon, isa sa mga boss. Ika nga. Iyan sila. Kaya kung po sila pinangalanan, sila yung mga boss. Lalapit yung TCEU, sasabihin, oh, okay na to. Eh, syempre, magtatanong yung officer sa harapan, oh, bakit tatatakan yan? Wala yan sa listahan. Kay boss, ano to? Hindi, DR eh. Hindi, TM eh. Ganon. So, code name lang. Magkano yung bayad doon sa tubos system? Sa pagkaalam ko, 10,000 yon. Iba yon, iba yung bayad doon sa tubos. So, estimate ko, wala na lang na-exclude eh. Recently, walang na-exclude dyan, lahat yan tubos. Sulit. Sulit lahat ng pasahero dyan. Yun po, Your Honor. Ang link po natin from down sa mga counter, TCEU, or yung mga Viber admin. Ito po, meron yan, may mga ledger yan, may listahan yan sa mga laptop nila, sa mga cellphones nila, andyan dyan yan. Sila rin ang tumatanggap ng pera sa kanila. Sila rin yung mga bagman. Kamakailan ko nga lang nalaman, ang term pala sa bagman, enkargado. Yung nakita natin doon sa listahan, nagtatanong ko, ano ba yung enkargado? Yun pala bagman. Yan po yan. Sila po yung link. Yan po, Your Honor. Yung ilang binanggit mong initials ng mga suppliers, TM, Totoy Magbuhos yon, DR, Dennis Robles yon. Yes, Your Honor. Na pinapakiusap yung mga wala sa listahan para hindi ma-exclude. Yes, Your Honor. At the same time, yung listahan ng mga Chinese, nung hindi pa siya filtered sa TCEU, andun din yung mga initials nila, yung mga pangalan. Ibig sabihin, alam na, halimbawa, may 10 pasahero, o galing to kay DR, Dennis Robles. Ganon. So, ano po kasi yan eh, yung sinasabi kong Timbre Central, parang melting pot yun. Kasi parang ang palengke na yung airport eh. Ano yan eh, competition yan eh, marami yan. So, meron sila kailangan central para dun ilalagay lahat. And then, pag pinasa yun dun sa mga frontline officers, naka-alphabetical order na yun. Kahit nga wala ng flight number na lang. So, common knowledge po yan sa buong airport. Ayun po ulitin ko po, ang link dyan, yung TCEU members at saka Viber admins. Nasa computer nila at nasa mga laptop at cellphones. Lahat ng data dyan. Kung maghahanap po kayo ng mga, syempre, hindi naman nabibidyohan yung mga sarili nila. So, yun po yung pinipinpoint ko. Yun po ang link natin. Yun lang po, Your Honor. Salamat. Yes, Senator La Rosa. Madam Chair, I think it's quite prudent on our part to remind both parties dito, both the accused and the accusers, that you are under oath. And the purpose of this committee hearing is to ferret out the truth. And para matulungan kami in aid of legislation, anong gagawin ng committee na ito? Kung sige kayo tago ng katotohanan, then baka huwag yung i-challenge itong committee na ito na maging isang inutil na committee para lang kami dito mga kingkoy, naghiring-hiring na walang mararating dahil sa pagtatago nyo sa katotohanan, then the committee might as well use its power to compel you to tell the truth. So, yan lang. Dapat alam nyo, baka in-easy-easy lang nyo ito, deny kayo ng deny, and later on talaga may establish na committee na ito, yung ginagawa nyo kalukuhan, then, mananagot kayo. Again, I'm addressing this both to the accused and the accusers. Sana open tayo. Wala tayong tago dito. Para sa kabutihan ng buong bansa, ginagawa natin dito. Anyway, kung sabihin niyo na nangyayari talaga yan,
we will address anong dapat babaguhin sa batas, sa mga pulisiya, para hindi na maulit yung ganyang mga kalukuhan. Yun ang purpose ng hearing na ito. Basta huwag lang nyo kami gawin dito inutil, Madam Chair. Yun lang, thank you. Thank you, Senator De La Rosa. Yun talaga ang, hindi wish, no? Pero intention ng komite. Kaya gaya ng sinabi ko sa simula, maging sino ka man, maging gaano ka makapangyarihan, the axe will fall where it will. No? Alang-alang sa mga kababaihan at mga bata. Last question sa ngayon, Alex. Sabi ng mga sinasabi mong suppliers, di daw sila ang nagsusupply ng pangalan, no? So, saan nanggagaling yung mga pangalan mismo? Again, from the earlier diagrams na ginawa po, na pinrovide ko po, we can only surmise na siyempre, of course, yung mga passengers nang galing sa China, di ba? May travel agency doon. Tapos yun ang may ano yan dito, may another travel agency yan, or sino mang, or contact person, or liaison na kausap nila. O kung hindi ganun, edi sila mismo, kausap nila yung sa China. So, yun po, Your Honor. Ang mga pangalan, syempre, nanggagaling po sa China. Mr. Medina, sinishare ko po yung, in a way, exasperation ni Sen. De La Rosa. No? Na-exasperate na rin ako na parang walang nakakaalam sa anumang wrongdoing ng goings-on sa loob ng ating bureau. Pero, kahit sa unang-unang hearing natin, January 28th, itong taon, sabi nyo, when you came in, after Mr. Marinas, Red Marinas, you, quote, instituted the reforms, asked the DOJ to file cases against some individuals, put new people on board to combat or eliminate these kinds of wrongdoings. So, sino po yung mga taong tinukoy nyo na gumawa nitong mga wrongdoings? At tama po bang i-presume namin sa komite na yung mga taong ito ay sina Mr. Scomia, Guevara, Binsol, Magbuhos, et al. Kasi nga sila yung nirelieve ng 2019 eh. Tama po bang presumption yon? Yes, the report, the Board of Discipline gave show cause orders, and it was submitted to the National Bureau of Investigation, the said names. And the Commissioner also acted on some measures that we recommended. We instituted, with the help of the Office of the President and the Ombudsman, we introduced the Integrity Management Program. This is not just a show, but it utilizes vulnerabilities for corruption. We identified those, and then we seek to address this. In fact, Mr. Chong himself was included in one of our trainings in the Asian Development Bank. I think a letter directive or personal order was in place of that. The witness maybe could confirm that I think sometime April or May, I included him in the said list to be the Integrity Corps to start afresh, because even if we thought that meron pong mga ganitong bagay na nangyayari sa amin, hindi naman po namin dinideny, but we're doing something about it, and we were trying to combat, because it's never too late to turn people good. So nag-institute po kami, nagtatanggal kami, nagkakaroon po ng mga cases despite the limit of the law or sa mga powers na given to us. Naglalagay po kami ng mga bagong individuals to curb graft and corruption. And you, before I give the floor again to Sen. De La Rosa, and ito yung mga pangalan na in-identify nyo na subject of investigation nyo and subject of further investigation ng NBI. Apo.
Thank you, Mr. Medina. And hold that thought, no? Kasi meron akong nalaktawan. But before I go back to them, Sen. De La Rosa. Yeah, Mr. Medina, yung binanggit mo mga pangalan, nirecommend ninyo sa DOJ for filing of administrative case? Ano nang nangyari sa kaso nila? The Board of Discipline recommended through the Office of the Commissioner the said names to the Department of Justice. Recommended for what? For investigation po. And really Ano na ngayon ang progress investigation? I think there's a ongoing NBI investigation on that. At meron na po silang mga hearings, I think. Kasi pag hindi sweep yung investigation dito, although kailangan talaga ng due process, pero dapat mabilis ito. Lalo na ito ngayon, you're in the bad light. At makita ng taong bayan na may tinanggal kayong corrections officers. Kagaya pa ng mga police na involved sa drugs, merong pinagpaparil. Ayun, at least, may nakikitang action ba? Lalo na yung lumalaban na involved sa droga, nakipagbarilan, parang ganun. Para makita ng taong bayan na may action tayo na tanggal. We totally agree, Mr. Kasi kailan pa, anong year yung kaso, yung pinabisigan nyo sila? 2019 po. Last year. Last year. Wala pang nangyari, wala pa, di ba? Pero naman po, sir, ang pagkakaalam po namin, ongoing yung mga hearings na ginagawa po ng Department of Justice. At we totally agree po kasi ang ating mga immigration officer, meron pong mga natitira pa hong mabubuti at maayos naman. Hindi ko ba sinasabi na masama kayo? Kaya hindi we sabi really wanted masama this kayo. to finish as well po. Again, sabi mo kayo na, it's never too late to change. Para sa atin ito lahat. Kahit na matanda na tayo, pwede pa rin tayo magbago. Basta importante, galing sa kalooban natin, open tayo, open to criticism, open to change, open to reformation. Na parang gaganda yung takbo natin. Hindi, sige tayo tago ng tago. Bakit ba? Porque nag-enjoy tayo sa ganyang scheme of things, sa ganyang sindikato. Pabayaan na lang natin, hayaan na lang natin na magpapatuloy yan. Mali yun. Kahit na nag-enjoy tayo, pero makonsensya tayo kung yung pera na yan na ina-enjoy natin, nakakain ng ating pamilya. Hindi po yung maganda. Again, I'm not prejudging you. Pero kung ganito ang takbo ng hearing, tago kayo ng tago, ayaw yung sabihin kung ano totoo, walang pupuntahan ito. Supplier. Ay, hindi man daw siya supplier. So, Madam Chair, wala tayong pupuntahan ito. Thank you, Madam Chair. Thank you, Sen. De La Rosa. Oo, it's never too late to change. Pero yung mga taong nakikinabang na at parang slap on the wrist lang, yung mga naunang disiplina na reassign lang, hindi naparusahan under the law, nasa law pa rin ng BI, mahirap silang magbago unless meron talagang firm disciplinary action. Lalo na yung kasuhan. Kailangan ma-disrupt yung business model nila. Kasi ang BI hindi naman siya pang negosyo eh. Siya yung inaasahan nating nagbabantay sa borders natin. So, kailangan ma-identify natin yung money trail, hindi lang sa level ng mid and low ranking employees, pero pataas at palabas. Otherwise, hindi talaga, mahirap talagang magbago sila kung pagbabagong loob lamang. Kailangan may systemic na incentive sa kanila na tigilin yung mga krimen nila, lalo na laban sa ating mga babae at mga bata. So, balikan ko lang, please hold those thoughts, Mr. Medina, balikan ko po kayo. Pero, gusto kong tanungin yung mga admins ng mga Viber group, mga di umanong admin. Saan po si Mr. Ralph Garcia? Yes, Mr. Paul Villanueva? Yes, Mr. Ernest Gabe Estacio? Mr. Danilo Diodor? At si Mr. Fahad Kalika? Yes. Kayo po yung identified admins ng mga Viber groups kung saan yung mga immigration officers natin ay nakukuha yung listahan ng mga pangalan
ng mga Chinese nationals papasok sa Pilipinas. Kino-confirm niyo po ba ito, Mr. Garcia? Kasi andyan po yung andyan po yung pangalan niyo sa isang Viber chat group, screenshot. Kayo po ba si RG Garcia Ralph? Hindi po, Your Honor. Sino po yung RG Garcia Ralph na napakalapit sa pangalan yung Ralph Garcia na nag-delete ng mga message at tinag pa ni Gabe? Sino ba si Gabe? Si Gabe. Ernest Gabe ba ito? Sabi po ni Gabe or Gabe, nasa MISD lang ako sa arrival, care of tag RG Garcia Ralph. Tinag din po yung RG Garcia Ralph ni Chepi. Sino naman si Chepi? Na ang kanyang message ay yung mga sobre nyo po nasa BCIU office endorsed by RG Garcia Ralph. At litrato nung, hindi na kasi pastillas, diba? Hindi na nirorolyo, inilalagay na sa mukhang legit na brown envelope na parang pasweldo. So, once more, for the record, and I remind you po, you are under oath sa Senado, kino-confirm nyo po ba na isa kayong admin sa Viber groups na ito? Hindi po, Your Honor. One more time, no? You are under oath, sir. So, sino po yung RG Garcia Ralph na yan? Hindi ko po alam, Your Honor. Miss, kayo ba? Sino ba yung nakatag, Alex? Si Ralph Garcia ba yung nakatag na RG Garcia Ralph? Tinag ni Gabe or Gabe at tinag ni Chepi? Yes, Your Honor. Kung titignan niyo po yung, naaalala ko pa nga eh. Sorry, medyo, yung picture ni Ralph Garcia doon sa Viber group, after nung nagkaroon nga ng exposure doon sa with Sir Ramon Tulfo, nagpalit yun, naging Tupac Shakur pa yung pangalan niya. Tingnan nyo ngayon, yung picture doon, alam ko po si Tupac Shakur yan. So dati, RG Garcia Ralph, yan yung pangalan niya, tapos pinalitan po ng Tupac Shakur, yun po yung naging code name niya. Pero yun nga, si Gabe himself. Yung Chepay naman, admin din yan, nakalimutan ko po yung pangalan niya. Babae yan. Yun po, Your Honor. Pero I confirm, sila po yan. Thank you, Alex. Mr. Garcia, bibigyan ko kayo ng one last chance, no? Na magsabi ng totoo. Kayo ba, Mr. Ralph Garcia, ang RG Garcia Ralph na tinag ni Gabe or Gabe at tinag ni Chepay, and later nagpalit ng hindi lang ng codename and or photo ni Tupac Shakur? Please tell the truth for the record. Your Honor, hindi po ako yan, Your Honor. Alright. Mr. Paul Villanueva, kayo po ba ay admin ng Viber groups na ganito? Hindi po. For the recording po, hindi po ako nakatanggap ng subpoena, pero nagpunta po ako dito to clear my name po. Kasi unfair naman po sa akin na nabanggit ako, pero nasasama ako sa ganitong mga usapin. Yun lang po. Well, yes, before I call Senator De La Rosa. Well, Mr. Villanueva, hindi kayo nakatanggap ng subpoena pero dumating kayo. Salamat para doon and the committee will ask you questions. Thank you. Senator De La Rosa. Kay Ralph Garcia, alam nyo, yung last hearing sa Bucor, there was yung isang hindi lang isa, kundi tatlo, apat yun sila na corrections officer ng Bucor in connection with the GCTA scam. For continuously lying to the committee. After nung ni-refer namin sa PNP Anti-Cybercrime Group at saka sa NBI ata, lumabas talaga na siya yung ka-text doon sa cellphone,
Kaya pinakulong namin dito sa succeeding hearing for continuously lying to the committee. Posible rin mangyari sa iyo kung hindi ka magsabi ng totoo. Kasi, dinideny mo. Ngayon, i-refer kami itong kaso na ito sa Anti-Cybercrime Group sa PNP, ma-determine na iyo talaga yan. Then, kawawa ka mo. Pwede kayo, pakulong namin dito sa baba. I'm not threatening you, pero that is the rules of this committee. Pag ganun ka, kasi you're under oath. Ganun sa akin. Very clear man yan, na makita yun, Ralph Garcia. Meron bang ibang Ralph Garcia sa Bureau of Immigration? Your Honor, wala pa akong ibang kilalang Ralph Garcia. Siya lang po. Yun lang. Please don't get our vote. Kasi di maganda yung sisinungaling tayo. Thank you, Madam Chair. Thank you very much, Senator De La Rosa. Kino-confirm ko po yung babala na ibinigay ni Senator De La Rosa sa inyo, Mr. Garcia. I will give you one more chance bago matapos yung hearing natin para magsabi ng totoo. And we will, as Senator De La Rosa mentioned, we will refer this to the PNP Anti-Crime Division. Yes, we will get to the bottom of this. Salamat, Senator De La Rosa. Mr. Ernest Gabe or Gabe Estacio. Saan po kayo? Yes, sir. Kino-confirm niyo po ba na admin kayo ng Viber groups na ito? No, Your Honor. Sino po yung Gabe or Gabe dyan na nag-message at nag-tag paminsan kay RG Garcia Ralph? I have no idea po, Your Honor. Okay. Nga, Senator De La Rosa. Please do not force me to move for your contempt. Mag-move ako na i-contempt kayo at madidetain kayo dito sa Senado pag hindi kayo magsabi ng totoo. Again, I'm not threatening you. I'm just observing the roles of this committee na in-observe namin. Wala pupuntahan ito eh. Puro kayo denial. Puro kayo deny ng deny. Madam Chair, please. Tuloy natin. Thank you. Thank you, Senator De La Rosa. Tapusin ko yung dalawa pang admin ng Viber group before we move back to Mr. Medina. Pero take heed, no? Yung mga binigyan na ng advice ni Senator De La Rosa na ano yung kapangyarihan ng komite nito kapag mukhang harap-harapang hindi nagsasabi ng totoo. Mr. Danilo Diodor. Yes, sir. Kino-confirm niyo po ba na isa kayong admin ng Viber groups na ganito? No, Your Honor. And last but not the least, Mr. Fahad Kalika. Yes, sir. Kino-confirm niyo po ba na admin kayo ng Viber group kung saan yung immigration officers nakukuha yung listahan ng pangalan ng Chinese nationals papasok sa Pilipinas? Your Honor, excuse lang po, correction lang po sa name ko. My name po is Abdul Fahad Kalaka. I apologize, Mr. Abdul Fahad Kalaka. At i-correct po namin yung records nitong hearing na ito. So, Mr. Kalaka, kino-confirm niyo po ba na kayo ay admin ng Viber groups na ganito? Hindi po, Your Honor. So, lahat po ay nagde-deny. Yes. I will suspend the hearing momentarily to confer with Senator De La Rosa. Hearing is resumed. Sorry, yung mga kailangan pumunta sa CR, which I think is where you are going, gentlemen. Pero balik po kaagad dahil maraming tanong pa. After conferring with Senator De La Rosa,
the chair has decided na patatapusin namin yung investigasyon ng PNP Anti-Cybercrime Division para mapatunayan namin kung at least yung dalawang pangalan na nag-appear na sa screenshot na ito, Ralph Garcia at Ernest Gabe Estacio, ay totoong sila nga, yung mga resource persons na nandito kanina. And then at that hearing, we will give them, the chair will give them one last chance to tell the truth. Kung ang lumabas sa investigasyon ng PNP ay sila pa rin, no? Sila nga. May natira ba sa kanilang 5 dito? Mr. Villanueva? Ang solong hindi namin sinapina pero dumating. Baka nagkukonferensyon sa CR ngayon. Ha? Nag-usap-usap yun sa CR ngayon. Baka makulong tayo dito. Mabuti kung nag-uusap para maiwasang makulong. Napakasimple eh. Magsabi lang ng totoo para makumpleto yung trabahong ginagawa natin dito alang-alang sa, hindi lang sa BI, alang-alang sa ating mga babae at bata. But okay, my last question dun sa kay Mr. Villanueva, no, para sa grupo ng mga identified admins ng Viber groups. Sabi ng mga di umanong suppliers, hindi daw sila ang nagsusupply ng mga pangalan. So sabihin nyo sa akin please at sa komite, saan nang gagaling yung mga pangalang iyon? Hindi ko po alam yan, madam. You can check those kung kasama po ako dyan. And I am sure po at clear po ako na hindi po talaga ako kasama dyan. Kahit pa-investigate nyo po. Gayunpaman, saan nang gagaling yung mga pangalang iyon? Hindi, wala po akong personal knowledge po kasi hindi ko po talaga alam. Kung walang personal knowledge, meron bang common knowledge na umiikot dyan sa level ng mga immigration officers or sa loob ng BI, kung saan nanggagaling yung mga pangalang, kasi hindi naman out of thin air eh, may mga listahan tayong nakikita sa screenshot ng mga Viber chat group at yung video sa computer. So just for once more for the record, alam saan po nanggagaling mga pangalan? Pasensya na po madam, talaga po hindi ko po talaga alam kung alin po talaga ang tinutukoy po dyan. Hindi ko po talaga alam. Pasensya na po. Alright, so babalikan po natin yung mga identified admins sa susunod at huling hearing. Backed up by yung findings ng PNP. Balikan ko lang po si Mr. Medina. Pinag-uusapan natin kanina yung mga sinuspend nun, sina Mr. Scomia, Guevara, Binsol, Magbuhos, et al. Kung sinuspend sila noon, inimbestiga ng BI, nirekomenda yung patuloy na investigahan ng NBI. So, hindi totoo yung sinasabi nila ngayon, di ba, na hindi nila alam yung nangyayari. Tama po ba? I think it's going to be unfair because there's due process already. Setting that aside. But at the time when it was reported, we immediately act on that. To be fair with them, it's going to be an investigation instead of them being fired entirely outright. So, I'm not saying that alam nila yon, hindi nila alam. Pero ngayon po sila po ay binibigyan ng pagkakataon na sumagot dun sa mga inaakusa sa kanila at that time. At we welcome investigations po. At natutulungan po ang aming mga institusyon, lalo ng Bureau of Immigration, ng mga ganitong klaseng exposés. And ang hiling ko lang po ay talagang makamove on din po ang Bureau kasi po humaharap po ang ating mga immigration officers ngayon sa corona. And then ngayon meron pong ganyan pastillas. We are demoralized. Yung mga immigration officers po natin ay nahihirapan na rin po in terms o po, yung iba po tunay nagkakasakit, may mga na-quarantine na po sa amin.
Sa ganito pong klaseng investigasyon na kami ay humaharap, we welcome it. Kami pa ay buong tapang na hinaharap itong challenge, pero ang gusto rin namin ay ma-threat po yung katotohanan. Pero, yes, Senator De La Rosa. Yun nga, Madam Chair, I would like to impress this upon our resource persons na hindi ibig sabihin na porque insurmountable yung problema na kinakaharap ninyo ngayon dyan sa iyong trabaho, magbubulag-bulagan na lang itong committee na ito sa corruption na nangyayari dyan. Hindi po yan pwede. Well, inaamin namin na we are with you in your fight against this coronavirus. Kayo ang palagi nasa harap, endangered yung buhay nyo, yung health ninyo. Pero, ilagay natin sa utak na hindi yan pwede maging rason na kalimutan na namin yung pastillas case na ito. Dahil alam ninyo yung taong bayan, believe it or not, kahit na mamatay kayo dyan sa harapan ng sa kakarap niyo sa coronavirus, hindi rin yan papansin ng taong bayan. Ang nakatatak sa utak ng taong bayan, yung ginawa kalukuhan sa pastillas. Do you agree with me? Ha? Yun ang nandun sa utak ng... Kasi pareho tayo. Sabihin ng normal lang yan sa pulis mamatay. Ang operation doon sa droga. Yung drug operations, trabaho mo nila yan, binabayaran mo sila dyan. Tinamaan ng bala, namatay, okay lang yan. Tanggap nila yan. Pero pag sinabi na pulis, isang ninja cop involved sa droga, hindi normal yan sa pulis. That's abnormal. So ito po, gawin yung sagot ko sa iyo, Mr. Medina. Yes, alam namin paghihirap ninyo, pero still, we have to dig deeper in this issue. Dahil hindi ito pwede pabayaan, dito pwedeng magbulag-bulagan tayo. Dahil ang taong bayan ay mas, as I've said, mas nakafocus sila doon sa maling ginagawa natin kaysa doon sa magandang ginagawa natin as public servant. Yun po ating bantayan. Maraming salamat. Salamat, Sen. De La Rosa. Of course, lahat gustong mag-move on kapag may problema. Pero, gaya ng sinabi ni Sen. De La Rosa, makaka-move on tayo pag in-expose natin yung buong extent ng problema at inayos natin, inilagay natin sa maayos. Na-appreciate ko na sinuspend ng BI yung pag-issue ng mga VUA dahil dyan sa COVID-19 health crisis. And lahat tayo sa gobyerno, we wish na yung ating mga frontliners sa BI ay manatiling malusog at ligtas sa COVID-19. But I think it is much more demoralizing kaysa pa sa pagharap sa komite namin kung magpapatuloy yung ganitong klaseng pag-corrupt, no, sa ilang mga tiwaling empleyado at opisyal natin. Na kalaunan, nagbubunga ng prostitusyon, trafficking, at kung ano-ano pa sa ating mga kababaihan at bata. So, hang in there with me. Pasensya, wala kayong choice. Kailangan nyo mag-hang in there habang nagdidinig yung komite namin. But we will come out with the committee report moving forward. No? Taking the painful steps now, pero moving forward para maayos ng BI itong malaking problema sa loob, including modernizing the BI law and laying accountabilities at pagsingil ng accountabilities na iyan pati sa paraan ng mga legal na kaso. So, just to go back to Mr. Medina, currently po yung mga taong na-reassign sa ibang mga division ng Bureau of Immigration, nasa saan po sila? Nasa admin division po, administrative division. Lahat po nasa admin? Apo. So, wala na po sila sa control ng POD? Wala na po. So, sa kasalukuyan, sino pong in charge sa TCEU at saka sa BCIU? Before, it was the Office of the Commissioner. And then, recently, I think on last week, it was transferred to the Intelligence Division. Alright, thank you Mr. Medina for now. No? Balik po kay Mr. Tulfo. So sir, our witness, Alex Chong, first came to you last year
and presented you with evidence na directly ini-implicate si Mr. Red Marinas and several others dun sa tinawag nyo noon na human trafficking scheme sa NAIA. Balikan ko po yung punto nyo kay dating Secretary Aguirre. Tanong ko ulit, yung chopper na nagdadala ng pera sa Mulanay, saan nyo po nakuha yung information na iyan? Kay Mr. Chong. So, tatanungin ko po kayo nung pareho kong tanong kay Mr. Marinas kanina, nagsisinungaling ba si Alex Chong? Hindi. And sa pag-aaral po ninyo sa mga ebidensya na ibinigay ni Mr. Chong sa inyo at sa komiteng ito, ano pong comments nyo sa mga statements ng ating ibang mga resource persons ngayong araw? Kung ikukumpara po sa statement ni Mr. Chong, nagsisinungaling po sila. Would you care to elaborate on that, Mr. Tulfo? Bakit nyo nasabing nagsisinungaling sila kumpara sa testimonya naman ni Mr. Chong? Nakikita naman sa body language eh. At saka po, si Mr. Chong, hindi ko kakilala yan. Last year, if I'm not mistaken, April of last year, may pumunta sa akin na immigration daw. Ay sabi ko, baka may problema lang. Kasi yung programa kong isumbong mo kay Tulfo, marami pong pupuntang mga nagsusumbong. Baka ako ay may problema, baka yung kamag-anak niya kailangan tulungan. Pero sabi, kuya, hindi nagpapatulong, may expose, mayroon siyang gustong isiwalat. Ay, pinatuloy ko na agad sa opisina. Lahat na po. He spilled the beans on all his colleagues sa NAIA. And it was shocking to me. Lahat po. Nilahad niya. Sabi ko nga, you're risking your life doing this. Sabi niya, kailangan ho eh. Sabi ko, miyembro ka rin ng sindikato. Sabi niya, opo. At saka, if we weigh in, paano ho natin madi-discover sa mafia, sa organization ng mafia, mayroong mga squealers. Hindi malalaman ng government ng US yung doings, yung goings on inside the mafia without a witness. Yung kasama po. Si Mr. Chong umamin po na siya ay miyembro ng sindikato. Eh paano mo hindi paniniwalaan yan? Ang sakit pong marinig, no? Mafia, na never dapat maka-establish ng foothold sa alinmang bureau or ahensya natin. Sir, kinorroborate niyo po ba yung mga ebidensyang dinala ni Mr. Chong sa inyo noon? May mga dinala po siya mga ebidensya. Isa po yan, yung litrato. In fact, sabi ko, delikado ang kuhan mo rito, Alex. Ilang beses pa kami nakikita sa opisina, sa ibang lugar. Sabi nga niya, he feared for his life, sabi niya. Pero gusto kong, sir, ma-expose talaga ito. Kasi sabi niya, kawawa ang taong bayan. Kawawa yung bayan natin. Paano po niyo alam, nung kinorroborate niyo yung mga ebidensya niya, na reliable yung mga yun? Alam mo niya lahat eh. Ang gawing so, kasi kasama siya sa sindikato eh. Sabi niya eh. Madam Chair. Senator De La Rosa. Okay. Thank you, Mr. Tolpo. Can I ask from Mr. Chong, categorically, yung sinasabi ni Mr. Tolpo, nakasama ka sa sindikato, kasama ka talaga? Yes, Your Honor. So, kung kasama ka, kasali ka rin sa fruits of the crime. Yes, Your Honor. Nakibahagi ka. Yes, Your Honor. So how much natatanggap mo from your share from the fruits of the crime? Gaya nga po nung sinabi nung
previous hearings, Okay. pag nasa Terminal 1, estimate po, mga nasa 20,000 weekly yung pastillas share. Tapos pag sa Terminal 3 naman, mga 8,000 weekly. Meron po yun yung previous pa yung pinaka-last na i-post po natin kanina, Your Honor. Sa Terminal 2, hindi ko po alam dahil hindi po ako na-assign doon. So, how long Matagal ka, na, nang matagal. how long ka tumatanggap nun? Ilang buwan? Taon? Yes, Your Honor. Taon po. Thank you. Thank you, Madam Chair. Thank you, Senator De La Rosa. And once more for the record, dahil nga insider testimony ang kay Mr. Chong, ay inextendan siya ng Senado through Senate President Tito Soto ng immunity from suit bago pa man siya tinanggap ng DOJ sa Witness Protection Program. Mr. Tulfo, pwede nyo ba kaming i-walk through sa post na ito? Particular, ano po yung connect ni dating Sec Aguirre kina Mr. Marinas? Base po sa sinabi sa akin ni Mr. Chong, siya po yung protector ng sindikato, si Secretary Aguirre, former Justice Secretary Aguirre. Could you explain more? Paano sila naging protector nung Kasi mag-amang po, Marinas? yung he castrated the powers of Commissioner Morente. Ang power po kasi dapat to hire and fire or reassign immigration personnel should be laid on the responsibility of Mr. Morente, Commissioner Morente. Pero inalis po yung power na yan, kinuha po niya yan. He arrogated onto himself the power to reassign and assign and reassign immigration personnel and appointed father and son tandem. Hindi po na iba, parang, di ba, sabi nga, very obvious, bakit i-assign mo, bakit yung yung tatay at saka anak nasa immigration holding key positions. And then yung isang tanong ng komite, Mr. Tulfo. Alex, paano mo nalaman yung involvement ni dating Sec Aguirre? Your Honor, actually, ikikwento ko po sa inyo yung nangyari, no? When I came to Sir Ramon Tulfo's office, hindi lang naman kami ni Sir Ramon Tulfo na yung biglang may ebidensya, titingnan namin, ganyan. Of course, ano po yan, pinag-aaralan po namin lahat ng mga present ko sa kanya. And this is from my point of view din naman. I'm sure that si Sir Ramon Tulfo, and sir, correct me if I'm wrong, no? May sarili po yung intelligence network. And pinoprotektahan po niya, dahil ako po lumabas na ako, kaya kilala niyo na ako ngayon. Si Sir Ramon Tulfo, pinoprotektahan po niyan ang intelligence network niya. That is why nasa shoulder ko lahat ito ngayon. Pero na-corroborate po niya yan. Tulad po nung, bigyan ko lang po kayo ng example, yung helicopter po na kulay yellow, kung mapapakita niyo po dyan, yun po yung pumupunta sa Mulanay, yan. Sa Mulanay, sa Quezon ba yun? Yeah, Quezon Province. Yes, sir. Pasensya na po, Sir Mon, pero kinonfirm ko naman po na sila po yan. Yun, kasama po ako. We were working on that. So it was a long-term process. It was a journey for the both of us. We were working on this. I was a lone wolf inside the bureau, inside the syndicate. So, example po, yung helicopter, may iba pong nag-corroborate dyan. Actually, ako lang po ang nag-confirm na sila nga yan, yung nakasakay sa helicopter. Kasi, how would I know na yung mga ganyan nga sa Mulanay, etc. Ma'am, Mr. Chair? Yes, Mr. Tulfo. Yung helicopter na yan, nag-check po ako sa Mulanay. Palagi nakikita yan, mga every month, andyan. Naglalanding. Nagtataka yung mga tao ron sa Mulanay
kung bakit naka-helicopter every month, which jives with the statement of Mr. Chong na may doon naglalagay ng pera. So every month may parang Every month delivery. po. Kasi nag-check po ako sa Mulanay. Every month, at least twice a month to na nakikita yun sa yung mga helicopters na naglalanding. So twice a month pa pala. Thank you, Mr. Tulfo. At this point, gusto ko lang tanungin din si Yusek Agipay Villar because the DOJ Yusek has to go soon. Yusek, could you please update us on the status of the investigation na hiniling ng na in-initiate nyo with these current revelations? Actually, Your Honor, it was started after the expose of Mr. Tulfo way back in April last year, 2019, and the IACAT OIC director, executive director, then had several meetings with the BI, the personnel involved, and also with the NBI and other IACAT officials in the airport. After which, the NBI conducted its own investigation, independent investigation, and it is still ongoing at the moment, given also the recent discoveries. So, since then, as reported, the personnel have been reassigned, and the cases referred to us even prior are now being handled by were referred to the DOJ and now being investigated as well. So there's an independent investigation at the DOJ level, which hopefully will be able to resolve in the near future. And nabanggit nyo, Yusek, na kasama ang IACAT as the Interagency Committee. So may klarong anti-human trafficking na anggulo yung investigasyon sa ngayon, though it is still ongoing. Yes, Your Honor. That's very good to hear, Yusek. Maraming salamat sa inyo. Could we show again, please, the photo of the helicopter? Mr. Marinas, can you confirm this photo of the helicopter at kayo ba yung isang pasaherong nakasakay dyan? Yes, Your Honor, I confirm that I am one of the passengers in that chopper. And who owns that Bell 429 yellow chopper? Your Honor, it's a commercial chopper which we paid for the gasoline. If I may expound more. As you expound, Mr. Marinas, please also tell us, ito ba yung parehong chopper na ginagamit nyo twice a month going to Mulanay, per what Mr. Tulfo said? Your Honor, I only rode the chopper once in my life. And that chopper was used when we went to San Narciso, Quezon, not in Mulanay, because we attended the San Narciso Day. We were invited to attend that day, but not in Mulanay. Isang beses lang po ako sumakay dyan, at hindi po ako sumakay kailan pa man ulit. You can check the manifest of the chopper. The owner of that is, I guess it's Air 1 or Air something. Pero I deny that I'm been traveling to Mulanay twice a month. We can check the manifest. It's a commercial chopper. Anybody can rent that chopper. We paid for the gasoline of that chopper because we had to attend quickly to the San Narciso Day, and we had to go back the following day. But the following day, nagsasakyan na po kami. Malapit po ba or malayo ang San Narciso sa Mulanay? Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi po ako taga Quezon. Opo, hindi kayo po yung taga Quezon. So yes, we will just check the, as you suggested, no, that we could, the manifest. Sayang wala si Commissioner Morente, pero I will continue to ask Deputy Commissioner Javier. Commissioner Javier, para lang bigyan yung tayong lahat ulit ng broadest perspective about the institution that's at stake here, no, na yung Bureau of Immigration sa usaping ito ng eventually pagprotekta sa ating mga kababaihan at bata. What would you say are the units exercising the widest discretion
regarding the entry and exit of foreign nationals from the Philippines? We have the two divisions in charge of border security, Madam Chair. Number one is the airport, which is being handled by our Port Operations Division. And for the seaport, it's being handled by the Seaport Operations Division under the Immigration Regulation Division. So POD and SOD? SOS, under the SOS. IRD. It's a section under the Immigration Regulation Division. Under the IRD. So itong dalawa yung pinaka may say, pinaka at malawak, maluwag ang discretion sa entry at exit ng foreign nationals. Opo. Akala ko yes, I thought you would say TCEU at saka yung BCIU. We're talking of division, ma'am. Pero yung sa POD, it's the Travel Control Enforcement Unit, which supervises and monitors both the inbound and outbound passengers. And yung BCIU, hindi ba siya isa sa pinaka may wide discretion? Hindi po, kasi BCIU is just a border control, intelligence unit assigned at the airport. Sila pa yung sa front end ng primary inspector, ng primary inspection. Pero the final say whether to exclude or allow the passenger to get in is the Travel Control Enforcement Unit. Na isa sa pinaka... Even to get out for those who want to get out, for Filipinos especially. Yun po, yung mga namomonitor natin na traffic persons is the TCEU na nag-handle po nun. At sa kasalukuyan, sino pong may direct control sa TCEU? TCEU right now is under the overall head, Ma'am Timotea Barizo. And it used to be under the office of the commissioner. But now it has been recently, a week ago, I think, it was transferred to the Intelligence Division headed by Mr. Jun Manaan here. Ang pinagtatakahan ko po, Deputy Commissioner, yung sinabi po kasi ni Commissioner Morente nung nakaraang hearing na parang kalakaran na ito sa BI. Pero yung mga taong sangkot, hindi naman nadidismiss, nalilipat lang. Di ba pag ganun lang, talagang magiging kalakaran na? Kasi po, we have due process in our country, especially like in this case, for those mentioned by the witness Chong, they were issued a show cause order by the Board of Discipline, and they submitted their answers, vehemently denying all the allegations in the expose of Mr. Montulpo, on the basis that all the allegations are hearsay. Actually po, I'm also, as you very well know, I'm also in charge of the fact-finding investigation, and we were also given limited time to do so. But we dissected the sworn statements of Mr. Alison Chong, and some of the statements are very general in nature, all too sweeping, but some allegations are supported by evidence, like the screenshots of the Viber group, the screenshots of the Chinese nationals allegedly being allowed to enter the country. For example, in paragraph 9 of the sworn statement, it mentions about the Viber group chats in the Viber application, and attached to as evidence supporting the statements in paragraph 9, it's Annex B and the series are screenshots of the Viber group. Binangga po namin yung sworn statement niya. Sa aming, we verified with our records. And we will try to substantiate kung totoo po yung mga pangalan doon. And lumabas po sa aming, this is just a snippets of what we have done so far. Na yung sa pangalan ho ng nakalagay doon, I think there are
around, in the Annex B, around 58 Chinese nationals. Nakalista po kanina sa nilabas na Viber chat. Then meron po doon picture din ng dalawang passenger na allegedly arriving December 27, 2018. Tapos mayroong photograph din po na tatlong passport of 3 passengers allegedly arriving on December 22, 2018. And it appears based on our records, sa travel and arrival records ng immigration, na nakapasok naman po lahat ito. And they went through the normal immigration process based on our system. Kasi na-screenshot naman po sila, na-scan yung passport. They went through the facial recognition. They went through the biometrics. Recorded naman po, nandiyan naman yung scan passport nila sa system namin. So, in the scheme of things po, it's likely that they went through the normal immigration process. But as to the question of they were given VIP treatment, yun po yung questionable doon. Pero lumalabas po na the primary inspectors, lahat po to, yung ilang total nito, 63, sa record po ng system namin na their passport were scanned and wala naman po derogatory hits. Wala naman silang derogatory hits, so pinapasok po sila siguro. So, for lumalabas din po dito na like sa Annex B, they 58 na tao po yun. And they entered using a tourist visa. Yung sa dalawang may photograph, they entered also using a tourist visa. At yung sa tatlo po na may passport, visa upon arrival naman yung ginamit. And after lumabas naman po sila lahat, except we cannot verify, may 5 po na nandito pa yung pangalan, but we are still verifying it. But sa 58 po na nakalagay doon sa Annex B, 7 converted into a working visa. And the rest po nakalabas na ng bansa, except for the 5 na we are still in the process of verifying kung nandito pa talaga o hindi. Kasi po yung problema, yung date of birth minsan. So, binabangga lang po namin sa arrival na nakalagay doon sa group chat. But they arrived in the 2019, last year. At yung isang in-establish po nung sinabi nyo, Deputy Commissioner, ay yung nagmamatch. Yung Viber lists at saka yung mga pasaherong entering. Kasi hindi naman po namin sinabing hindi sila biometrics. So, establish na totoong factual na listahan yun ng mga taong pumasok on those dates. Yes, so, ma'am. That we thank you, could establish in the affirmative. Yes po. Noong 2018, nagpatulong nga po yung BI sa NBI naman to get to the bottom lalo na ng mga alleged human trafficking cases. So, may reports na po ba ang NBI sa investigasyon na ito? At si Attorney Tovera po ba ang magsasalita ulit sa NBI or who will speak today? Yes, Attorney. I am good afternoon, Madam Chair. I am Attorney Dongalio, ma'am. Attorney Dongalio, yes, please. May resulta na po ba ito? Ma'am, after the first hearing dito, ma'am, nung few weeks ago, our then caretaker director, Midardo de Lemos, immediately created a task force, issued an order creating a task force supplementing the original team last year, ma'am, na na-create din. Yung report, ma'am, nung team last year na nag-investigate regarding sa expose ni Sir Montulfo, sinupplement na po namin ngayon. Kasi yung ibang team member, ma'am, nalipat ng mga division eh. So, all the investigation are transferred to my task force, ma'am. Ako po yung head at nag-create po kami ng mga ilang mga more than 10 members dito. At since last week po, nag-convene na po yun at tuloy-tuloy na po investigation natin, ma'am. We conducted immediately lifestyle checking of the principal players of this pastillas. We actually, ma'am, nag-interview na po kami sa ating whistleblower, kay Mr. Alison Chong, sa premise ng witness protection last
Thursday and Saturday. Tuloy-tuloy pang pagkuha natin ng statement kasi napakadetalyado po ito, ma'am eh. Actually, I was present during the previous hearings. Yung binasa niya po rito, medyo may ano yun, general eh. Ito pong pagkuha natin, medyo detalyado na po ito. Together with his counsel, I was personally present during the first session. At nag-request na po kami ng mga documents regarding the, actually, ano po tayo, backward check, no? 5 years. All the BI officials and employees 5 years backward who were assigned to NAIA, pinakuha natin lahat yung PDS, 201 file, SALENS, and their previous assignment history. At yun nga po yung lifestyle checking po sa mga principal players, nagsimula na rin po tayo. I'm glad nag-lifestyle check na rin pala kayo sa NBI. So may mga reports na po ba, both yung lifestyle checks at saka yung general investigation? At pwede bang humingi ng kopya yung committee namin? Yes ma'am, yung sa previous team po, yung last year na na-create, meron na po silang mga initial report dun sa lifestyle check. I-supplement lang po namin yun para mas mabatibay pa. Meron naman po mga initial na nagkakaproblema lang po kami sa tagal mag-reply ng mga officers, gaya ng LTO, LRA, yung record sa mga real properties and so on and so forth, yung mga baril, ganun. Kasi minsan meron po sa experience namin sa pag-lifestyle check, meron mga empleyado na napakaraming mga pag-aaring baril, mahal po yun. Mga ganung bagay, ma'am. Marami naman pong pinagkukunan ng detail, o kaya mga information regarding lifestyle checking. So, bayaan niyo po, ma'am, i-furnish po namin itong committee ninyo as soon as possible ng progress report namin, ma'am. So, thank you, Madam Chair. Salamat din, Attorney Dongallo at sa NBI, pati sa continuing participation nyo sa hearing na ito. Malaking tulong po sa aming komite. Yes, ma'am. Thank you. Before I move to Department of Tourism, follow-up question lang, Mr. Mendoza? Yes, Mr. Mendoza. Yes, ma'am. And I remind you, you're under oath, no? Kayo po ba, nakapunta po ba kayo sa Mulanay at ilang beses? Naghatid po ba kayo nung mga biyaheng iyon ng pera? Hindi po. Hindi ko po alam yan. Kasama po ako doon sa San Narciso. Yun po sinasabi ni Mr. Marinas. Isang beses lang din po ako nakasakay ng chopper. At hindi ko na po ulitin yan dahil mamamatay po ako sa hilo dyan. Ano po? Sa hilo po. Takot po ako sa taas. Alright, salamat Mr. Mendoza. For the DOT, Ma'am Montecillo, USEC, is it? Director Montecillo. Sorry, hindi ko makita yung, yes. Director Montecillo. Yung DOT po ang nag-accredit ng tour agencies at tour operators, no po, na maaring magsilbi bilang conduit, at least noon, ng visa upon arrival o VOA. Tama po ba yun? That is correct, Your Honor. Paano nyo po pinipili yung mga tour operators na i-accredit ng department? The Department of Tourism, meron po tayong standard na checklist physically, and of course, meron pa pong ibang documents na magpo-prove na they are legal, no? Like SEC registration, the BIR registration, and then isa po sa pinaka-importante is alam namin na nag-exist sila through the parang physical na inspection ng office, because we do not want fly-by-night tour operators. And then meron din po namang my understanding is I'm sorry because I am not with standards, but I used to be a regional director, so medyo alam ko po yung pag-process. Tinitignan din po yan natin ang kanilang mga including ang kanilang financial capability. And I think there is still that special na requirement man po with regards to the Chinese naman po na tour operators, Your Honor. Okay, well ma'am, gusto ko tanungin talaga yung special requirements. At tinatanong ko po itong mga tanong dahil reports are rife, no? Na yung mga tour agencies, nagre-rake in sila ng yung millions of pesos in service fees
or convenience fees mula po sa mga Chinese nationals na gustong pumasok sa Pilipinas. So, sa 10,000 na binabayaran ng Chinese nationals, 2,000 pesos daw ang napupunta sa airport operations, pero hindi pa natin alam yung hatian dun sa 8,000 pesos dahil nga controlled daw yon ng mga tour agencies. So, paano nyo po siniscreen yung mga tour agencies to identify and hopefully weed out yung ganitong mga agencies na kasabwat sa ganitong mga operations? Unfortunately, Your Honor, we would not have any, kumbaga, what's this? Parang guidelines or on paano namin gagawin, no? Because ang atin lang po naman is the Department of Tourism encourages tour operators, and these are the when you say tour operators, ito po yung tumatanggap po ng mga turista, legitimate na tourist po, na bumibili po ng package doon pa man sa country na kung saan sila galing. And especially yung kung ano ang ginagawa nila on the side, wala po kaming alam po, Your Honor. Okay, but speaking of on the side, meron po akong gustong ipakitang dalawang screenshot galing sa WeChat. Maalala po natin yung WeChat, bukod sa Viber, ang ginagamit din sa yung pag-prostitute ng mga trafficked and Filipina women. Tulad ng 15-year-old na si Karina na nagtestigo nung unang-unang hearing nitong komite sa POGO-related prostitution. So these are, I'll be showing you sa lahat po na nandito, 2 screenshots from WeChat. Ito po may English translation. Tingnan niyo po ito. D-list from, sa pangalawa, mayroong D-list from blacklist, may airport release, if barred entry. And itong una, so wow, no, they will even produce a birth certificate for you. And by the way, nasa English translation na, nung Chinese language communication, yung salitang pastillas. So please lang, ulitin ko, wag nating te-technicalin na hindi alam ang pastillas. Eh bakit yung pati yung mga Chino sa labas natin mga Pilipino, alam nila yung pastillas, no? Nandun na sa communication nila. So, and obviously these are criminal acts. Manufacturing birth certificates for non-Filipino nationals. Delisting from blacklist. Nung nakaraang hearing, napag-alaman ni Senator Aimee na bukod sa VIPs dyan sa Pastilla scheme, meron pang VVIPs, very, very important persons, dahil sila ay may criminal record sa China, and yet in consideration of more than 10,000 pesos special fee, nakakapasok pa rin sila. So no wonder nakaka-operate yung mga sindikato nila dito. But back to these WeChats, no? So they delist from blacklist, they offer airport release if barred entry. So wow, no, may nag-aarbor ng mga within the powers ng ating PI na i-bar yung entry. So, and tour agencies are advertising these services freely. These criminal services. Ano pong gagawin ng Department of Tourism tungkol dito, ma'am? Your Honor, we have a list of DOT accredited enterprises, and we are willing to work with your committee on checking the DOT accreditation of these tour operators, because it is always very possible that they do things on their own. We have a list, we have their complete contact numbers and details as well, Your Honor. Thank you, Director. I welcome that willingness to work with our committee. Tatanggapin po namin yon moving forward, gaya ng sinasabi kanina. And so we will probably include a recommendation inviting the cooperation of the department in very specific ways moving forward. Pati pala passport, bibigyan nila, ino-offer ng Chinese tour agency ang passport ng Republika ng Pilipinas. They offer to process LTO driving license even using tourist visa. Masyadong useful ang Philippine tourist visa sa mga Chinese tourist na ito. They can open a Philippine bank account,
just provide photo of passport, no personal appearance needed at the back. Parang yung dating kalakaran sa VOA, na again, ilang travel agencies ang nag-o-offer. Parang sila na yung BI. No? And again, no personal appearance. Padadala lang sa kanila ng Chinese tourist yung cover page ng kanilang passport. So thank you to the DOT for our initial exchange. I'd like to move to Empire Travel Agency. And will that be Ms. Wu, or it will be Ms. Wu to reply for Empire? Thank you. According to reports, Empire is the most powerful travel agency, and that you hold the majority of POGO workers entering the Philippines. So these are my questions. Is it true that you process many, if not most, of the visas that POGO workers entering our country carry upon entry? Yes, Attorney Cala, will you be answering for Ms. Wu? May I request that the chairman speaks in Tagalog for a better understanding? Certainly. Oh, salamat, Ms. Wu. Okay. Ayon sa mga ulat, kayo daw po yung pinakamakapangyarihang travel agency at hawak daw nyo yung karamihan ng mga POGO workers na pumapasok. So, ito po yung mga tanong ko. Una, totoo po ba na kayo, ang Empire, ang nagpo-process ng marami, kundi man karamihan, ng mga visa na dala ng mga POGO workers natin papasok sa Pilipinas? Ma'am, hindi po totoo yun. So, ilang porsyento lang ng mga visa ng POGO workers papasok sa Pilipinas ang pinoprocess nyo ng Empire? Ma'am po, kami ang mayroong BUA accreditation, saka BI accreditation, saka DOT accreditation. Pero wala kami hawak yung POGO. Since 1998 until now, hindi kami POGO. Wala po kami may hawak ang POGO, ma'am. So, ano lang klaseng mga Chinese nationals ang pumapasok sa Pilipinas na dumadaan sa Empire? Ma'am po, halos napasok kami ang Chinese tourist punta dito. May hawak yung BUA visa, saka marami sila for apply entirely visa. Tapos, mga BUA visa namin halos charter flight. Charter flight papunta sa Calibo and Cebu. Yun po, ma'am. At magkano yung service fee na charge ng Empire? Actually po, ma'am, yung lahat yung clients namin endorsed from travel agency from China. Tapos, so naka-set kami sa partner yung price sa pack 3 to 19 packs nasa 5,500 pesos. Pag puro visa nasa 4,000 pesos. So, ito yung mga regular na fees na charge para sa iba't ibang klaseng visas ng Pilipinas. Yun ang BUA visa po. Tanungin ko muna si Alex ulit, no? Mr. Chong, anong alam mo sa Empire Travel Agency? Based on my experience, sa mga I'm sorry, Alex, to interrupt. I would like to acknowledge the presence of Senator Amy Marcos. Salamat, Senator Amy, for being here. Yes, please proceed, Alex. Ito po, historically, based sa mga VUA na na-process ko, Empire Travel and Tours yung marami. And wala naman pong na-exclude sa VUA kasi galing yan sa main office, commissioner's office. So, sinong immigration officer ang
syempre, sinong immigration officer ang magcha-challenge sa power ng nag-issue ng VUA na galing nga sa commissioner's office? Because the immigration officers are mere extensions of the power of the commissioner. So, kumbaga mga galamay lang po kami. Very powerful po ang VUA. Ms. Wu, totoo po ba na may opisina na kayo sa loob ng Bureau of Immigration? Ma'am, hindi totoo po. Kasi totoo po ba na meron kayong reputation sa loob ng BI na pagiging generous, yung bukas palad? May mga ulat na namimigay daw kayo ng designer bag sa loob ng BI? Ma'am, hindi totoo po. Natanong ko yung ating mga airport officials na nandito ngayon. Kilala niyo po ba ang Empire, particularly si Miss Leah Wu? Pwede ko bang tanungin si Mr. Ortanyes, head ng TCU? Kilala niyo po ba si Miss Wu? Madam, hindi po. Mr. Combia, kilala niyo po ba si Mr. Wu? Ms. Wu? Your Honor, hindi po. Mr. Guevara, kilala niyo po ba si Ms. Wu? Your Honor, hindi po. And Mr. Binsol, kilala niyo po ba si Ms. Wu? Your Honor, hindi. So, ang overall head ng TCEU at yung TCEU heads sa NAIA Terminals 1, 2, 3, hindi nyo kilala kahit yung pangalan ng sinasabing pinaka-influential na travel agency dito sa Pilipinas at yung head ng travel agency? Pregnant pause. Alex, kilala mo ba si Ms. Wu ng Empire Agency? Ngayon ko lang po siya nakita, pero yung Leah Wu na pangalan, matunog yan sa airport. Parang more on, or sa Empire yan, Empire yan. So, ganun. Takot. Paano matunog? Nung reputation? Okay, particular example po ha. And sa pagkakatanda ko, mayroong TCEU member na nag-exclude ng VUA noon. But I could be wrong. But you can look into this. I want the people within BI to look into this. In-exclude niya yung VUA, and then after nun, tinanggal na siya sa TCEU. Kasi nga, in-exclude nga niya yung isang VUA, parang sinampulan ng gano'n. And wala pong nag-exclude ng VUA. Para sa akin, from my experience, mas premium pa yan kaysa dun sa tourist visa. Kasi pagdating ng VUA, no questions asked, tatak ka agad yan. And yung mga VUA na ito na sabi mo kalaunan, walang ine-exclude, sabi nga kanina ni Ms. Wu, ay ito yung pinakamaraming hawak ng mga incoming passengers na pinoprocess ng agency nila. So, matunog talaga yung Empire. Matunog po talaga. Hindi ko po alam kung ano yung ginagawa ng mga pasahero nila. Basta VUA, ganyan, 30 days yan, papasok. Wala naman pong difference yan dun sa tourist visa, papasok din naman yun. Ang pinaka distinction talaga niya is walang na-exclude na VUA. And the committee noted sa isang previous hearing na yung VUA yung naging travel document of choice nung panahong ini-issue pa siya ng BI, travel document of choice ng mga trafficked women, inbound women destined for prostitution dito sa ating bansa. I'm sorry, sir. Attorney Calo. All right, before I move to the PNP, Attorney Calo. May I just clarify certain issues, Madam?
according to my client, there were several BOA arrivals that were practically excluded. At one point where she complained because a BOA passenger was excluded because there was no reason. Now, if you review the BOA guidelines, a passenger under BOA may be excluded if he arrived on different flights, he arrived on different dates, and he appears to be in the blacklist. So it's not really accurate that all the BOA passengers or Empire has not been included. It may be true that most of them have been allowed entry because they have been pre-checked, pre-cleared, and unless there are reasons for them to be excluded, that's the only reason where they're going to be excluded. Thank you po. Thank you, Attorney Calao. Pag tinapos na po ng komite namin itong mga hearings at ilabas yung committee report, susubukan talaga namin i-trace yung mga connection mula China hanggang dito sa Pilipinas, iba't ibang mga travel agencies doon at dito, yung mga suppliers na mga Chino na parang bagay ang mga tao, yung mga nag-traffic at nagta-traffic pa rin ng mga babaeng dayuhan papasok dito sa atin para i-prostitute sila dito sa ating bansa kasama na ng mga Pilipina. Meron pa silang kasama ng mga kasabwat sa mga travel agencies dito, and unfortunately, yung ilang mga tiwaling kawani at opisyal natin sa BI dati at ngayon, binibiktima yung ating mga kababayan. Pati yung mga foreign nationals tulad ni Miss Ivy na inillegally recruit online sa Taiwan, tapos inillegally detained dito, kinonpiska yung passport, sexually harass, ang dami-daming ipinasok ng mga krimen laban sa mga babae at bata dito sa Pilipinas, at the additional cost of corrupting some persons inside and above sa Bureau of Immigrations. So ito yung, and Senator Amy, ito yung susubukan ng komite natin. We are together in the Committee on Women na i-drawing na money trail of corruption, trail of crime against women and children na para maging basehan ng mga rekomendasyon ng aming komite. Yes, Sen. Ivy. Yes, Madam Chair. Point of clarification, do I understand therefore that this is the last hearing on the illegal trafficking for women? This is the second to the last hearing because I think the committee will need to call former Secretary Aguirre, who was mentioned in the hearing, and also para mabigyan ng last chance sina Mr. Garcia at sino si Gabe or Gabe? And Mr. Estacio. Yes. To one more chance, one last chance sa susunod na hearing, magsabi ng totoo dun sa identity ng mga identified Viber chat group administrators once matanggap na ng komite ang findings ng PNP. So, one last hearing early next week, Sen. Ivy. Okay, naintindihan ko po na limitado rin ang scope ng ating committee hearing pagkat ang mga kababaihan na pinapasok ng illegal ang siyang paksa nito. Subalit sa kabila nun, pagpaumanin na ninyo, pero hindi ito tatapos dito. Hindi ito matatapos dito. Kailangan ungkatin itong pastillas at iba pang scam na babalitaan sa ating Bureau of Immigration. So malamang manganganak to ng iba't iba pang mga hearing, and there is an ongoing hearing, as a matter of fact, under the Committee on Labor and Employment regarding POGO workers na mangyari, tutumbukin na naman itong issues na ito. So, maghanda na lang po kayo at yun nga, nagdala na rin kayo ng mga abogado dahil napakarami pang katibayan at napakarami pang mga whistleblowers na nagbibigay ng iba't ibang testimonya. Salamat, Sen. Amy.
So bilang suspend muna, minsan pa, ng hearing natin, bago yung huling hearing at paglabas ng committee report, ilang mga salita, no? Yung mga kababayan natin natatakot. Ako rin natatakot. Kasi nakikita natin sa paligid natin na parang nasa peligro na ang seguridad natin dala nitong POGO. Our border control was bought off by Chinese money, and no less than our government officials had a hand in that. Mga mag-ama, magkakaibigan, magkakatropa. Napalakas ito sa isang DOJ circular nung panahon po ni dating Sec Aguirre na nagpabilis ng pagpasok ng mga Chinese nationals sa bansa at sa pagpapalakas ng posisyon ng kanyang mga tauhan sa loob ng Bureau of Immigration. Salary grade 13, around 24,000 monthly, pero nakakatakbong mayor. May net worth na 5 milyong piso. Staff assistant o security guard, may net worth na 7 milyong piso. Nawawalang SALN, mga net worth na hindi katumbas ng salary grade. Hindi na po ito bago. Classic corrupt moves ito. Bistong-bisto na pero deny pa. Nagmamaang-maangan pa. I know that some of you are covering for each other right now. Nakakagalit na may excuses pa kayo na hiding behind technicalities pero tama na ang mga palusot nyo. Yung mga nagpapalusot lang, tama na yan. Wala kayong niloloko. Video na yan, may Viber, screenshots pa. Hindi ang mga yan nagsisinungaling, ang mga video at mga shots. May he said, pero mas paniniwalaan ko ang may ebidensya at yung tumetestigo na naglalagay ng sarili niya sa panganib. Nakailang banggit din ang pangalan ni dating Sec Aguirre ngayong araw. Ano ang kanyang pananagutan, kung mayroon, at ano ang extent ng nalalaman tungkol dito sa pastilla scam? I, and I'm not alone, want to know his involvement in all this. Ipapatawag natin si dating Sec Aguirre sa susunod na hearing para magpaliwanag. Pero, ang mas nakakadismaya dito ay alam na nila ang modus na ito last year pa, pero ang mga sangkot ay nilipat-lipat lang at hindi naman talaga tinanggal sa pwesto. Ongoing theme ang pag-recycle ng mga opisyal at hindi napapanagot sa batas. Talagang may kapit itong mga opisyal. Ilang mga opisyal ng BI na ito kumita ng milyon-milyon. At ano ang epekto? Paglago ng mga prostitution rings sa bansa, catering to Chinese nationals, kaliwat ka ng human trafficking at labor violations. Napag-alaman ng Senate Committee on Labor kay Chair Senator Joel. Pagkakaroon ng real estate bubble, kidnapping, money laundering, aalamin ng Blue Ribbon sa ilalim ni Senator Dick, at kamakailan lang, assassination sa ating pampublikong lugar. Like many, if not most of you, I want to reform the BI. Like the Bureau of Immigration is sworn to do, I want to protect our borders. I want the Filipinos, we in the committee want the Filipinos to feel secure na hindi nakapapasok ang mga criminal elements na nambibiktima ng mga kababaihan at nambibiktima ng mga bata. Dahil sa mga reports na ginagamit ang POGO bilang channel ng mga Chinese spies at sa iba't iba pang krimen na dala nito, di ko maintindihan kung bakit di pa sinuspend ang operation nito sa bansa. POGO is a threat to our national security. POGO is a threat to our women. POGO is a threat to our children. This hearing is suspended.